ngayon, lilinawin kasama si Rosel Lopez, umaarangkada sa Spear Cyber TV. Ganda nga po, Boss Ray. Uy, tama. Meron na akong mga bagong disenyo. Ganda ha. Talaga si Boss. Okay, so mga kaibigan, magandang hapon po sa inyong lahat at siyempre sa ating mga taga-subaybay dito sa programang Utol, Usapin, Talakayin, Opinyon, lilinawin siyempre dito lang sa Spear Cyber TV. At siyempre mga kaibigan, ako pa rin ang inyong magiging kakwentuhan, kajamming, katalakayan, katropa pips, kadabar cats, kakosa, Rosel Lopez po. At syempre kasama ko sa technical side si Joshua Mendoza. So ngayon po ang Monday edition nitong programang Utol ngayon taong 2020 ng January. So mga kaibigan, syempre bago tayo magsimula sa ating pag-uusapan ay Diyos ko, alam nyo ba na kahapon ay pumutok po ang Taal Volcano sa Batangas kung saan sinasabi na marami na raw pong namatay. So kaya nga ngayon po ay walang pasok dahil una nagpatawag nga po ang si House Speaker Peter Cayetano para pag-usapan niya nangyaring yan doon sa Batangas. Bueno, sana ay wag na masyadong lumala, at siyempre magagawa naman na paraan yan ng ating administrasyon para doon sa nagkasabay-sabay. Una, yung gera doon sa Iran tsaka sa pagitan ng US po kung saan ay inililikas po ng ating pamahalaan yung mga OFW nating Pilipino, Pinoy na napauwi na po rito. Ngayon naman sumunod itong pagputok nga ng Bulkan Taal. Ako, Diyos ko, nakakatakot talaga. Yan ay isa lang pong pahiwatig na ayon doon nga po sa Biblia na malapit na ang wakas. Well, sana bago yan ay ating mga kababayan, tayong lahat ay makapagsisi ng lubos sa ating mga kasalanan at siyempre ay panalangin natin na wag naman muna sana dahil marami pa tayong gagampanan dito sa mundong ibabaw. Okay, sa mga kaibigan, siyempre batiin muna natin yung ating mga taga-subaybay. Unahin na natin yung ating regular viewer na si Daniel Valdez ng Caloocan City. Good afternoon, Daniel. At siyempre yung ating mga katropa pips sa may area ng Bulacan, sina Police Colonel Orlando Castillo Jr., siyang Chief of Police ng San Jose del Monte City, Bulacan. At siyempre yung aking kabats doon, si Jaime Santos Pahayag. At gayon din si Magno Frendol ng Jose. At ganyan din yung mga taga Ilocos Norte, sina Ma'am Jenny Dina Truel Hambaro, sina si Michael Leceril Benito, sina Ira at si Jenny ng Paraiso ni Anibel Salawag City, Ilocos Norte. At syempre yung ding mga tropa natin, diyan naman sa may Panting Malabon, sa Tugatog, partikular sina Barangay Kagawad, Sanidad at Pineda. At yung mga tropa natin sa may Tugatog, sina Kuya Danny Garcia at kapatid niya si Demi Garcia at si yung kanilang kamag-anak na nasa Office of the Vice Mayor na si R.D. Montoya. At gayon din sina Kagawad Jerry Aquino ng Barangay Mesilo, Malabon City. Good afternoon. At siyempre yung aking mga tropa pips dyan, yung Tastoda sa Tugatog, sina batchmate ko na si Joel Lapus at siyempre yung kanya anak na si Julina Bartolo Lapus na aking inaanak. Good afternoon sa inyo dyan. At gayon din, siyempre, yung ating tambayang batch 85 na Elisa Esguera High School, sina El Celso at Lisa Basilio, magkapatid po yan, sina Abner Libunaw na nakabase na po sa Cebu City, si Bossing Arnel, at siyempre si Nil Evangelista, at gayon din sina Amor, sina Marisa, sina Maruha, yan, sina Rodena, at siyempre sina Fernando Felix, at siyempre ang pinsan ko si Abet Santiago at si pinsan Fernando Felix. Yan, good afternoon sa inyo sa Tambayang Batch 85. Okay, so siguro, siyempre, ang aking kamag-anak pala, sa may Orani, Bataan, sina Tito Rick Santiago at ang kanyang anak na si Al Santiago na meron po silang masarap na karinderya sa Orani, Bataan Public Market. Ayan, magandang hapon sa inyo dyan, Tito Rick. At syempre sa kapatid niya si Tita Meldy
Santiago Angeles na nakabase naman po sa Mabalacat, Pampanga. Okay, good afternoon. So mga kaibigan, kung may nakalimutan man ako, medyo pasensya lang. Siyempre, hindi ko pwedeng kalimutan yung mga tropa pips pala natin sa Sandigan Bayan, sina Kuya Albert Abet de la Cruz, yung Chief na Sandigan Bayan Sheriff Division, at ang mga staff niya sina Jomar Magdasok at Robert Steve Esteban. Yan, good afternoon. At siyempre, ngayon mga kaibigan, ay pag-usapan mo, pero bago muna natin yan pag-usapan mga kaibigan, ay medyo i-condolence lang natin, yung aking bro, yung aking kasama sa hanap buhay, at siyempre ay namayapa na po yung kanyang kapatid na si Kuya Tom Tomas Taginod, na ito po pinanganak noong April 14, 1954 at namayapa po siya nito lang January 9, 2020. At siyempre condolence po kay Sir Flor Taginod at dahil dahil mayapa na po ang kanyang Kuya Tom, yung kanyang kapatid. At siyempre, yun nga po ay nagkaroon ng isang padasal na pinangunahan nga po nitong si Father Al Benedict Taginod, kamag-anak rin nila. At siyempre nagkaroon din ng ito po'y kagabi na nagkaroon ng parang padasal, at kanina naman ay nagkaroon po kagabi nung makalawa ng gabi nung Sabado nagkaroon ng padasal, at kahapon po Linggo ay nagkaroon pa din po ang nanguno naman ay si Father Vincent Taginod. Okay, Sir Flor, Bro Flor, condolence sa inyo, sa pamilya na naiwan nitong si Kuya Tomas Tom Taginod. Okay, yan po siya. Yan po, kung makikita yung screen yun ng mga cellphone, yan po si Kuya Tomas Tom Taginod, na kapatid po ni Sir Flor, Bro Flor Taginod. Ayan, condolence. Okay, so mga kaibigan, at siguro ko ngayon ay pag-uusapan natin muna, yun munang unahin natin yung ginawang report to the nation ng National Press Club, kung saan po ang naging moderator doon ay si National Press Club Vice President Paul Gutierrez, si Sir Paul, at si NPC Director Benedict Abaygar, kung saan po sila naging host ng nasabing forum. At siyempre naging bisita po ron ay si Senator Bong Marcos, kung saan po nga ay pinag-usapan diyon ay yung patungkol po dito po sa electoral protest nitong si Senator Bong Marcos laban kay Vice President Leni Robredo. So parang ika nga parang nagkakaroon ng parang delaying tactics, kaya medyo nagtagal. At doon din sa nasabing forum ay nagsalita itong si Senator Bong Marcos na muli siyang tatakbo sa mataas na posisyon sa ating gobyerno, pero hindi niya sinabi kung ano, at either nga pwedeng congressman, governor, senator, hindi natin alam dahil ito tinakbo niya na nung nakaraan ay vice president, so hindi natin alam. So malalaman na lang natin yan siguro by last minute. Well, mga kaibigan, pakinggan po natin ang naging talakayan muna dito po sa National Press Club. Panoorin po natin. Hello. Okay mga kapatid, magandang umaga sa inyong lahat at welcome to the National Press Club sa first edition ng ating Meet the Press Report to the Nation series dito sa National Press Club for this year, And before proceeding, siyempre, we'd like to remind you na suportado natin ang kampanya ng DNR sa kanilang Save Manila Bay campaign. At nagpapasalamat tayo sa PAGCOR sa kanilang pagsuporta sa atin at siyempre sa Smart Philippines. At siguro naman ang bisita natin ngayon ay hindi na kailangang bigyan ng introduction sa inyo, dahil kung hindi nagka-magican noong nakaraang eleksyon, baka, di ba, alam na nating lahat ang ibig sabihin niya. Siya dapat ang nakaupong Vice Presidente ng bansa. One position away sa posisyon na na-achieve ng kanyang father for now. Kasi may Hindi pa yata ang mag-retire. ayan. So, Director Benedict. Yes, Happy New Year sa ating mga kapatid,
na sa media. Napakapalad natin ngayong araw at pinunlakan tayo ng talagang napaka-controversial na ating ituloy na kaibigan sa ng politika. Hindi na natin papatagalin. Bigyan natin ng unang mensahe si ating kaibigan Senator Bong Marcos. Sir, welcome to the National Press Club. Maraming salamat at maraming salamat. Magandang umaga sa inyo lahat at makabati na ako ng Happy New Year sa inyo lahat. Ito na yung aking pangatlong pagbisita rito at ako'y nagagalak dahil ito yung nauna nating ginawa sa bagong taon na ito. So thank you very much for your invitation at Happy New Year sa inyo. Okay, i-recall ko lang ng konti, DP, no? The second time you were here, I think that would be around 2012. And para sa kaalaman din ng ating mga kasamahan sa media, no? When Senator Bong was here at the time, yun din, sir, ang ang unang buhos nung ni-revive namin itong Meet the Press. I remember that very particular and we are very appreciative na ang unang guest namin at the time was you. And alam nyo ba mga kapatid, itong National Press Club, napaka-makulay na institution natin ito at organisasyon. And I recall telling Senator Bong na kung hindi dahil sa tatay niya, Pangulong Ferdinand Marcos, noong 1977, itong building na to ay dapat na repossess na ng GSIS. So ito ay binigyang aksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos, who at that time and even now continues to be, di ba? Winawarak pa rin ang iba nating mga kapatid sa media bilang diktador at kaaway ng malayang pamamahayag. But very little of us knew. Ako, kailan ko lang din nalaman ito nung naging official ako ng National Press Club, na kung wala pala ang tatay ni Senator Bong Marcos, si Pangulong Ferdinand Marcos, matagal nang nawala sa control at pamamalakad ng media itong ating NPC building. So with that, Senator Bong, thank you again for the assistance of your family. Thank you again for being here. Malaking bagay talaga yan, Oh, yes. Salamat tayo sa... I'm sure you was happy to help. Yes, at I'm sure pag napunta ka ng Malacanang, you will also be happy. National Press Club. Basta't nandiyan kayo. Senator Bong, first off, kumusta na po ang ating electoral protest? Kasi siyempre, kung gusto malaman ng ating mga kababayan, lalo na yung naniniwala sa iyo, kailan ba yung inauguration ng tunay daw na BP ng Pilipinas? Alam niyo yung nagtatanong lagi sa atin, kailan matatapos? Ang katotohanan niyan, wala naman sa akin. Kung sa akin lang yan, 2-3 taon nang tapos yan. Pero siyempre, kailangan natin maging magpakita ng konting pasensya dahil hindi ngayon pa lang nagkaroon ng protesta ng presidential level na umabot dito. Ang mga protesta dati, yung Jojo-Gina, yung Marokas, hindi na sila nag-recount, hindi sila nagbukas ng balota, hindi sila nagbayad din sila ng filing fee, at tapos na. Kaya kahit pa paano, kailangan din natin maunawaan yung terminology na narinig natin ng gusto nung impeachment trial ni Chief Justice Corona. It is sui generis. And they are slowly, marami dito sa mga ginagawa ngayon ay hindi pa nagawa noon. So, I guess we have to be patient at bagong sistema at bagong proseso ito. Sa ngayon, sa kasalukuyan, the status is, noong bago nag-recess ang Supreme Court or yung PET, the Supreme Court sitting as PET, ay nag-direct sila na sumagot kami, mag-provide kami ng comment tungkol sa mga ilang tanong na ibinigay nila sa amin pertaining to the second and third cause of action. Ang second cause of action ko is the recount. Ang third cause of action is the annulment of the election in 3 provinces. So, nandun ngayon, kumuha na kami ng comment na isubmit na namin.
inaantay na lang namin ngayon kung anong sabihin ng PE, kung ano ang susunod na mangyayari. Dahil titignan nila yung sagot namin, magkabilang panig, at pagkatapos nun siguro mag-decide sila kung ano ito na gagawin. Ang aming ipinipilit na matagal na ilang taon na mula pa ng simula, ay unahin itong pagpresenta ng ebidensya sa tinatawag na third cause. Dahil para sa aming palagay, ito ang nasa amin ang pinakakompletong ebidensya na sa maraming lugar ay hindi talaga nagkaroon ng maayos na halalan. At yung kaya mula pa ng simula ay sabi namin, ito yung unahin natin, ito yung unahin natin. Ngunit si Justice Kagiwa, dinifer. Sabi niya, uunahin niya yung recount. Kasi sa submission namin, third cause yun eh. Pinalitan niya. Inuuna niya yung recount. Kaya natagalan na ngayon ng 3 taon. That may have been the intent, that may not, I do not know, but it seems to me that that was the reason na pinalit. Kasi etong third cause, basta nasimulaan na natin, sandali na lang ito. At maliwanag ang prueba. Because there will not be judgments made. It's not an opinion. The justices will not have to prefer an opinion. They will merely look at the evidence. And on that basis vote. Kaya hindi na it will be a different process from the recount na may assessment, which is a subjective assessment of the justice in charge, which was at that time Justice Kagiwa. So ganun ang sitwasyon ngayon. Sa aking palagay ay napupunta na tayo sa third cause, doon ka sa annulment, ay tumapunta na tayo doon. Palagay ko mas mabilis na ang takbo niya. BP, yung third course, ngayon, sabi mo dati si Associate Justice Kagiwa, ngayon naman I think si Martin Leonin, di ba baka bumagal din ang proseso. No offense to the Supreme Court, pero alam naman po natin mga kapatid na there have been perceptions na yung mga even the justices sa Korte Suprema may mga may mga kailangan sila, no? Tingin mo ba under Associate Justice Leonin bibilis yung proseso? Well, kaya nga napunta ang pagka-in charge, no? Hindi pa wala pang decision, wala pang punal, technically speaking. Pero kaya nabago yung tinanggal kay Justice Kagiwa dahil yung kanyang recommendation na i-dismiss ang entire petition was voted against 11-2. So naipanalo namin yun. So ang magiging sitwasyon pagka napunta na sa third cause of action ay hindi na there will not be a subjective assessment kagaya na nangyari sa recount. Kasi hanggang ngayon pinagtatalunan pa rin namin, sinasabi I cannot, I have to be careful here. Dahil napagsabihan na ako ng PEP na not to discuss the merits, ano? Pero pinapili is a subjective assessment. Hindi naman pwedeng bawat isang justice ay pag-aralan nila. Dahil napakalaki nila, daming pag-aaralan eh. It's a big case. However, so they count at inaasahan nila at malaking binibigay nila sa pag-rekomendasyon ng mga in-charge na justice. So that will be the difference. Dito, it will be pagka sa third cause, ang ipapakita, will present evidence. And that evidence, siguro palagay ko naman will be very convincing dahil nakita ko na at nakita ng mga ating mga iba't ibang mga kaibigan, especially in the legal system. Sinasabi nila maliwanag ang ebidensya. Kaya naman dinidelay at ayaw na nang papasukin doon. However, there is a new development in that yung memorandum na final ni Mrs. Robredo, payag na sila. Sabi nila, the PET should direct Marcos to proceed to present evidence. First time yan. At mabuti naman. At nakita rin niya, she finally saw the light that this is the way to go.
At this She, is, pardon me, VP, she said that in her, it's in her prayer. in her prayer, yung second course or yung third course ang sinasabi niya? Yung second ko, sinasabi na i-dismiss pa rin yung petition. Okay. Pero as part of the prayer, sinasabi niya na the Fed should direct us to begin to present evidence. Aha. Ay, sang-ayon kami doon. Dahil we have been fighting for that since June 28, 2016. Sila lang ang humaharang. Ngayon nandun. Hindi magandang ano yan. Dahil baka nahihinip na rin si... Siguro nga. Dahil, Maglabas ka na ng ebidensya mo kung talagang meron palagay ko. Dapat kaya nakakalungkot na it took over 3 years. Alam ninyo, hindi na bali tungkol sa akin, hindi na bali tungkol sa 2016 election. Paano ba tayo magsasabi na maayos ang ating pamahalaan, maayos ang ating patakbo, kung 3 taon na hindi pa natin nalalaman ng mabuti kung sino ba talaga ang nanalo bilang Vice Presidente sa Pilipinas sa eleksyon ng 2016. Hindi natin pinag-uusapan ang isang konsehal sa 6th class ng municipality. Pinag-uusapan natin ito ang pangalawang Pangulo ng Republika. At ang sistema natin ay napabayaan na paharangin, na patagalin. Ang tao, dinilin lang ng tao. Lahat itong nangyayari. Paano na natin sasabihin? Paano magiging maayos ang patakbo ng gobyerno? Kapag hindi maayos, hindi maliwanag sa tao kung sino ba talaga ang napili nila. And that is a very important issue. That is why there are many reforms that will come out of this of my protest, electoral reform. Marami kaming sinasuggest ng mga bagong sistema. Well, number 1 dyan, kailangan patalsikin na yung smartmatic na yan. Kasi sino ba rito ang hindi pa kumbinsido na pantaraya lang ang ginagawa ng smartmatic dito sa Pilipinas? As a matter of fact, maraming lumalapit dito sa aming mga technical expert na galing sa ibang bansa na pinapasok ng Smartmatic. At sinasabi nila, pakita nyo sa amin, alam namin, kalukuhan lahat ng ginagawa ng Smartmatic, pakita nyo sa amin yung mga nagiging ebidensya nito. And we are helping them. So the reputation is very clearly besmirched by all the illegal and immoral and unethical actions that they have been doing with their involvement in the elections around the world. Now, the Philippines has become one of the more notorious cases, pero kaya naman ang mga ibang fully automated na election system, places like Germany, like Belgium, like France, bumabalik na yun sa manual. Kasi nakikita nila na masyadong malaki ang potential para sa pandaraya. Hindi naman, sabihin natin huwag ng pandaraya, pagkakamali sa purely electronic, purely automated system. And even the President, di ba, binanggit na na ayaw na ng Smartmatic, for coming election. But the problem is, constitutional office ang government, di ba, kung maraming mga kasaway doon na bibi. Oo nga, pero marami ng violation ang Smartmatic mula noong 2010, dahil yung mga tao nila, marami ng kaso ng fraud, ng kung ano. Pero kinuha pa rin sila. 2013, meron na naman. Kinuha pa rin sila. 2016, ang dami na talaga na ipakita. Nandiyan pa rin sila. Ano ba to? Tama ba? Hindi. Paano? Lahat tayo kumbinsido siguro yung mga dilaw na lang magsasabi na hindi, maganda yan, maganda sistema, etc. Pero nung natalo sila noong 2016, nagreklamo rin sila, nadinaya sila. Naman dinaya, no? Wala nang, lahat ng magkabilang panig sa politika, lahat ng panig sa politika, every faction, every side, says Smartmatic seated them. And still they're there. I wish someone could explain this phenomenon. I'm speaking of Dilawan na BP. Kung babalikan natin in the last 30 years, siguro yung pamilya mo may pinakamasamang, di ba?
bashing na tinatawag na inabot. And yet right now, yung mga kasong pinagsasampa sa pamilya ninyo, isa-isa lang nadidismiss on the basis na wala palang ebidensya. So, would you like to comment on that na little by little, after more than 3 decades, parang nagsisimula na mabindicate ang pamilya Marcos? Kaya nga, kumensa na dito sa mga forum na ganito, nasasabi, the Marcoses are accused of revisionism. Revisionism, pinapalitan daw namin ang kwento ng kasaysayan. Who is doing the revisionism? Dinagay nila sa libro ng textbook ng mga bata na ganito, na ang mga Marcos, ganitong ninakaw, ganito ang ginawa. Ngayon, lumalabas sa korte, hindi totoo lahat ng sinabi ninyo. Dahil hindi nyo na ipakita. I can call anyone a murderer. I can call anyone a thief. But I have to prove it. Kung hindi, salita lang yan. That's just hot air coming out of my mouth. And it turns out, even in their case, it was only propaganda. And meaning, they maintained, pinilit na patagalin para masabi lang, hindi, masasamang tao yan, tignan mo, ang dami nilang kaso. The fact na marami kang kaso, siguro para sa atin, sasabihan, para masabi ng labo. Yun ang kanilang intent. Pero lumabas na talagang walang ebidensya. In other words, yung kanilang sinasabi na ninanakaw namin, na ganitong ginawa namin, na ganito, hindi lahat totoo. Paano ko nasasabi yun? Yan ang decision ng korte. At there was no evidence. And that was always been our contention. And the reason na tumagal na ganito ay propaganda, pampolitika. Parang masabi, hindi, pag nanakaw yung mga yan, tignan mo, marami silang kaso. Well, sa ngayon, wala na kaming kaso, wala na yung kaso na sinasabi ninyo. That was a major case, 002. So that was that decision has put paid to all of these assertions that they have been making, not only in the public forum, but even in the teaching of our children of things that did not happen, and claiming that they are history. Now, I think that is the very definition of revisionism. And that is one of the very important what the kids call takeaway from the decisions of the court, is that we always knew that these weren't true. Pero yun na nga, nagagamit yung salitang revisionism, sino ang nagre-revise ng kasaysayan. Wala kaming sinasabi na hindi totoo. Would you also call now for the revision ng ating mga textbook? Of course, we have been calling for that for years. Pero, siyempre, ang nakaupo, under the influence of our opposition. So, pero hindi rin naman tama yun. Kasi what has been proven wrong is essentially what they continue to contend in the textbooks of our children, is essentially you are teaching the children lies. Tinuturuan ninyo ng kasinungalingan. So you're reiterating your earlier call na dapat i-revise itong ating mga textbook? Oo, talaga naman. Tsaka huwag natin ibibigay sa mga political appointee. Yes. Kung ibigay ninyo sa mga political scientists, sila magsulat niyan para magandang pagkaturo. What we are trying to teach is understanding and an involvement in politics in our young people, na may bahagi sa kanilang buhay dapat sila'y nakikilahok, dapat sila'y nagpapakita ng interest dyan. Imbis na nangyayari ngayon na sinasabi, ginagamit lamang pang-politika. Tinuturuan natin sila to hate people. We are teaching that this group, wala, galit tayo dyan, masaksa. Yan ang tinuturo nila. Hindi naman siguro tama. Okay, maybe we can now open the door for questions sa ating mga kasabal na. Boss Joey Binanjo, may tanong ka ba, Boss Joey Binanjo? Yan, nandiyan si Sir Joey. Live na live tayo ngayon, sa FB10, Publisher ng Police Files Tonight at matagal na miyembro ng National Press Club. Good morning, sir. Good morning. Happy Valentine's. First of all po,
what's your plan in 2022? Since 21 months na lang po is fighting na si Jose, Fighting diba? na, oh. So yung kung ano yung subject is I doubt na matanong pa siya before filing, magiging agreement yan, diba? So your 2022 plan? My plan? My plan is I will be a candidate next election. For what? We will still have to decide. Pero, siyempre, alam mo yung, hindi ko makalimutan ang payo ni Senator Manny Villar pagkatapos ng kanyang eleksyon. Sabi niya, huwag mo lang gawin yung pagkakamali ko na nag-announce ako na masyadong maaga. So, believe mo, alam mo, kinakahanaan natin si Senator Manny. Kasi po sa social media, ay mainit na pinag-uusapan yung si Marcos Go, Marcos Pacquiao. Alam mo naman, sabi kaya ang biro ko nga, ang kala ng tao, favorite sport ng Pilipino, basketball eh. Hindi mo favorite sport ng Pilipino, politika eh. Kaya po, siyempre, hindi mo maiwasan. People are already speculating sino tatakbo, anong mga team, anong mga partido. Yun ang magiging, hindi mo maiiwasan yan. Pero marami pag bago, wala ngayon. Pero mabilis na ang panahon. I am going, whatever it is, national campaign ang papasukan ko. So, ganun ang gagawin ko. Tutuloy ko lang tuloy ng paikot. Ang ikot-ikot at malaman ko ano yung mga sitwasyon sa I will prefer my opinion pagka ako'y tinatanong. But wala, pa-ramp up na tayo sa 2022. Yan ang katotohanan. I mean, we have the official campaign period and everything, pero ang katotohanan na gumagalaw na. Yes. Along that line, so again, BP, you will definitely be running in the 2022 elections for a national office. And I would assume na, of course, whatever position will be affected kung maagang lumabas ang resulta nitong protesta mo. Oo, pero wala, hindi natin masabi. Kaya yung tanong mo nga, ano yung timetable, hindi tayo makapagbigay ng timetable. Kaya we will just proceed. Kung anong mangyari sa kaso, kung magandang resulta, maganda. Hindi makakatulong yan. Pero in the meantime, we have to lay the groundwork for any national campaign. A national campaign takes 2 to 3 years really to organize properly. So we're just in time. Kasi hindi naman natin Yes, BP. Napaka-notorious ng ating electoral system, di ba? Mula sa HRED, di ba? Sa SET. In the case nga ni Miriam Santiago, di ba? Tumakbo na lang ulit siyang senator. Protesta niya kay FDR. Kasi election na wala pang resulta. Oo, kaya yun naman ang iniwasan ko. At pinagpatuloy, kaya hindi ako tumakbo noong 2016. But anyway, hindi pagpatuloy natin ang 2019. Yes. Pagpatuloy ko lang yung pag-ikot ko. Parang ang... Nakakailang probinsya ka na ba ngayon? Ilang probinsya na? Lahat na, nakatatlo na ako. Nakatatlo na? Each province, napuntahan ko na naman 3 beses in the last 3 years. Okay. At siyempre... Malaki na pala head start mo. Kasi marami na akong minds. Kasi naman, ang tingin sa akin ng tao, hindi pa nasa posisyon pa ako eh. So yung mga sulat nila, yung mga email nila sa akin, nagpapatulong, nag-iimbita. So marami pa rin akong ginagawa. Sa awa ng Diyos, marami pa rin tayong kaibigan na tumutulong sa atin, kahit na not in government, both in and out of government, marami naman tumutulong pa sa atin. So that's the president naman, meron tayong pakiusap. And how's the relationship mo ngayon kay President? Maayos, hindi ko siya, I don't see him as often as I did before. Yes, pero wala pa naman. Alam nyo, siguro hindi na nagkama ng tama. Matagal ko nung kilala si Mayor. Mayor de Bong. At how long was it?
matagal ko nang kilala si Mio, over 20 years na. So, and every time we go to Davao, every time na pinupuntahan ko siya, basta nakikita kami. Kaya wala, hindi naman magbabago yung ganun katagal na pag... So, mas madalas mo pa lang makita si Pangulo kaysa kay Robredo. Oo. Hindi. Mas marami sa publicity lahat. Sa TV natin kung nakikita siya. Okay, sir. Mas tungo naman tayo sa war on drugs yan. Recently, sinabi ni Pangulo, colossal blunder itong si Robredo sa kanyang report. Ano masasabi niyo po doon, sir? Well, I have to agree with the President. Because, ang unang-una, kung titignan ninyo yung report, walang bago. At ang ginamit niya ay yung mga figures na not confirmed, na yung matagal na nilang binabato sa kay Pangulong Duterte. That questionable. But the main point is, yung report na yun ay hindi report. It is a criticism again of about it's not hindi sinulat yan para makatulong. Sinulat lang niya para mapatikos kay Pangulong Duterte. Kaya bakit kung talagang sa public servant ka, wala kang ginawa kundi manira. Alam mo, sa lahat ng ayaw ko, sa lahat naman tayo sasabihin, criticize ka. Pero bigyan mo kami ng kapalit. Kung hindi mo gusto yung ginagawa, o mali yung ginagawa, ano yung tama? Wala naman. Basta mali ito, mali yan, mali ito, mali. Yun lang ang kanilang sinasabi. Wala naman silang bibigay na kapalit. At yung mga ginagamit nga na supposed figures ay questionable. At kahit yung police natin, hindi sila sumasang-ayon din sa mga videos na yun. It's a colossal, I don't know if it's a colossal disaster for the country, but it's a colossal disaster for her. Along that line, Bibi, sakaling ikaw nabigyan ng maybe this is a hypothetical question, how would you go about attending to this drug problem? Well, I have some idea about it, but not at the national level. Kaya kaya nagulat nga ako. Kasi comparing on ano yung ginawang proseso ni BP Lenny, kaya hindi siya natagal. Ang reaction ko lagi, pagka ganyan, may bago ng trabaho. Siguro mga 2 linggo ng briefing yan. Iikot ka sa mga provincial officers, magpa-briefing ka sa intel mo, magpa-briefing ka sa mga commander mo, magpa-briefing ka sa lahat ng tao mo. Tapos ano ba ang konsepto rito? How are we approaching? Patay lang tayo ng patay ng tao o meron talaga tayong mas magandang strategy dyan? Mukhang mas effective yung kay Lenny kasi 2 linggo siyang panetras ko araw-araw. Kaya nga, doon ako nagtaka eh. Kasi paano mo masasabi, ito yung gagawin natin, hindi pa kayo nag-usap eh. Kaya para sa akin, mag-aral ka muna. Magbasa ka muna ng mga report. Tignan mo muna, tapos questionin mo yung mga tao. Ano ba talaga ibig sabihin ito? Totoo ba ito? Baka naman ginawa lang nila ito. Etc. Tapos pumunta ka sa probinsya. Pumunta ka sa mga stasyon ng pulis na yung notorious yung mga area. Alamin mo, ano ba nangyayari dito? Nagpatayo na naman ng isang araw. Bakit? Sino ba yan? Ano ba talagang totoo rito? Huwag mo na sabihin sa akin yung official. Alam mo yung mga pulis, alam naman yung lahat yan eh. Sabihin nyo sa akin kung ano ba talaga nangyayari. Kundi hindi natin maayos ito. Ganyan dapat ang approach. Because you're trying to solve a problem. I'm not trying to provide propaganda for one party or another. I am trying to solve a problem. And that's why I would approach it completely. Mayroon pa bang gusto magtanong? Si kapatid na Gina Mape. Gina, kapatid? May tatanong ka ba? Nakatingin ka lang Gabi kang mic. Sabi po kasi ni Titi Denny, yung dapat yung mga data na ginamit, galing sa mismong government agency. Magagawa po doon nakalagay na she is politicizing the war on drugs of the president. Well, I have to disagree with her. I think most people do disagree with her. Nakakalata naman rin sa political propaganda. Kapatid. Associate na dahil Boca ka naman nagsasabi na national cause ang balak mong interrogated election. We know that is President Foch. Sino po ang napipisilin yung katandem? Wala pa nga akong position eh. Kung tumakbo ako senador, wala ba?
wala pa tayo doon. Malayo pa tayo doon. Nag-iingat nga si Vicky kasi nga yung advice niya no? Siyempre, Siyempre, Vice President ka na dito, alagin mo sa kanyang senator. Di ba siyempre, ang focus natin is President ka na. Pwede kung tatamo kang President, sino naman ang Vice President mo? If it comes to that. As I said, malayo pa tayo. Malayo pa tayo. I always, I quote yung payo sa akin ni Senator Manny Villar. At saka, yung example ni Noy Noy. You remember, as of August of 2015, hindi siya kandidato. By May 2016, siya ng presidente. Ganun kabilis ang politika dito sa Pilipinas. Kaya kung mag-commit ka dito sa isang position, nagbago, tipid ka. Kaya kami, lahat kami, kasi tinitingnan talaga na. It's not that we are trying to be artful about our answers. But the truth of the matter is, we really still have to, talagang kailangan i-assess eh. Yes. Hindi mo pwede Pero tingnan natin yung nangyari kay BP Binay, di ba? Oo, marami. Earlier ron, alam nila lahat, tatakbo siyang ano. Hindi lang yun. So 6 years siyang giniba. Hindi lang, siya na. Talaga, nung bago siya talagang trato sa kanya, siya na yung president-elect na eh. Pero, ang dami pang nangyari, habang palapit sa election, palagay ko, ganun din naman dito. We are now in 2020, there's 2021. 2021, mainit na yan. Yes, basta ang sure ay tatakbo ka national position. Well, Yun ang malinaw doon. For now. the boys, parang ako nag-retire. Alam ka naman kongresista lang ulit. Parang naman ako mag-retire. Well, kaya na, I can be a congressman. Marami akong choice. I can be a congressman, I can be a senator. Pag-retire na ako, mag-robert mo ako sa inyo presidente, parang pasarap na lang ako. Ika nga, abangan nyo na lang. Pero talaga, the truth, I am not trying to be, I'm not trying to be clever here. Talagang hindi pa talaga dapat mag-desisyon sa ganitong tao. Kaya hindi ko masagot. But now that you mention it, pag-iisipan ko na. On another subject, mainit si Pangulong Digong dito sa mga water concessionaires natin. At I remember also, during the time of your father, nung binalak din niyang kalabanin in the sense na kino-question niya yung mga rate increases at the time ng Meralco. Tinarbaho rin niya ang kanyang sariling vice president at the time, which is the family of Eugenio Lopez. No? Now, itong ni Presidente, inaaway niya itong mga concessioners nito, magsasabi inaaway, because sabi niya, pag-uwi na natin ang kontrata na yan. Do you support that move of the President? And do you have any advice given yung naging experience ng father mo at saka ng pamilya mo? Well, siyempre, there are always lessons to be learned sa nakaraan. Pero sa akin palagay, hindi ang konsepto ko talaga dyan is something kagaya ng tubig. Ay buhay yan eh. Hindi dapat pinagkikitaan yan eh. Dapat we provide it as a service. What's next? We will air concession. Ano yung mga susunod? Yung mga kailangan sa buhay yan eh. Food concession, kanukuha na yan eh. Buhay yan eh. Hindi na buhay pinag-usapan. Hindi naman yung mayaman yung tao sa kakainom ng tubig. Di ba? So, I've always been of the opinion that especially critical utilities that are critical to life, and the government should have a very large part to play in it. Ngayon, ang problema sa ngayon ay talaga namang may kontrata. Onerous or not, may kontrata. Pag sinabi, we will abrogate, ayoko namin, kasi ayaw na namin, cancelin yan, sira na naman ng Pilipinas kasi hindi na naman tayo sumunod sa international contract, sa kontrata na internationally recognized. Kaya, I'm sure ang development, ang evolution ng sitwasyon ng sa water contract, sa water concessionaire, developed over many years. So naging komplikado na yung relationship. Kaya ang kailangan gawin, dadahan-tahanin nila yan at ipaliwanag sa mga future potential investor na ginawa namin ito dahil talagang nagkakaproblema. Hindi na wala ng tubig na to just explain. Sabihin, pero
Pagka nakulang yung tubig, pagbibigyan kami ng private concessionaire, pagbibigyan kami, bibigyan kami ng tubig. Paano naman yun? Hindi naman siguro tama yun. Ang corporation, ang buhay niyan is profit, hindi service. Ang gobyerno ay hindi profit, kundi service. This is a service. This is not a profit center. It should not be a profit center. It is immoral for it to be a profit center. So yung mensahe mo is more sa assuring the foreign investors. I agree, absolutely. Na yung nangyari dito, should not be taken as another standard na i-adapt ng Pilipinas, kundi meron pa posibleng na exemptions, gano'n. Hindi, kasi sasabihin ng isa na meron silang proposal, may projection. Teka, kahit na pagpirmahan pala, pwedeng Yes. hindi na nila naiisip yung specific situation na tungkol sa tubig. So basta nakikita nila, ito na naman yung mga Pilipino, hindi na naman sumunod doon sa kontrata. Ba't pa tayo gagawa ng kontrata? Dito na lang tayo sa Thailand, dito na tayo sa Korea. Diba? Yan ang kinakatakutan natin. So, in concept, I fully agree with the President that these have to be redone, renegotiated, and that we should not be, water supply should not be at the hands and in the control, and we are at the mercy of a profit-making corporation. That is fundamentally mistaken. That's fundamentally wrong. And the proper explanation should be given out And to... but when we change when we change these onerous arrangements, how we have to do it in a very professional and business-like fashion, so that it can be seen na hindi lang ito nagising lang si Pangulo, nainis na, mainit ang ulo, akin natin yan. Pero ganun na magiging impression. Kaya kailangan may paliwanag na mabuti at ang pagkagawa ay maayos. Now, I don't know how that will be done. Hindi ko naman tinitigil ko. I'm not privy to these contracts that they have signed, kaya hindi ko naman alam kung anong nandyan. But I'm sure the government's lawyers will dapat dahan-dahanin nila para maging tama naman yung kanilang gawin at hindi makikita. Para naman yung mga potential investors ay hindi masabi. You think itong renegotiation ng contract is being closely watched by the foreign business community? Absolutely. Absolutely. Because marami na tayong ganyan. Yeah. Yes. Marami na tayong ganyan. Pangatlo, pang-apat na ito na malaki. Na siyang cancel niya. And although the cancellation is, I am in agreement with, we have to do it in such a way that we do not scare off potential investors. Okay mga kapatid, meron pa ba kayong gusto magtanong sa inyo? Question daw, question. Go ahead. Question. Magandang umaga. Yung lalo pa kay Bong Marcos, nasabi namin, nandyan ako sa DCRJ, yung umaga ako kasi ito yan, hanggang alas 7 programa namin yung karaoke production. Maraming salamat po sa inyo, Sir. O, pwede ko ba ibalik yung panahon ng, kung kailangan sasabihin ko, ng panahon ni Ferdinand Marcos yung papa mo. Talagang magaling ang ni Presidente Marcos noon dahil binata pa ako noon. Mga edad ko yata, mga G's to Busi. Kaya sabi yung masagana nito na yan, pumila ako ng CN at saka hindi binabayaran, talagang pila na kami noon. Kaya sabi ko, rado pa yung mami si Mikda. Magaling din yung sa masagana nito na yan. Sana maibangon din yung talaga nagkakaano tayo. Sinsa na kayo sir, medyo tayo muna. Maraming salamat. Alam mo, para sa akin, ang isa sa pinakamalaking issue na hindi masyadong napapag-usapan is the rice tarification law. Okay. At ang effect ng rice tarification law ay hindi na nagtatanim ang mga rice farmers dahil hindi sila kikita. Ngayon, ang production ngayon ng Pilipinas ng palay ay lumalapit na pababa ng halos kalahati na lang kaysa sa dati. Kasi although sinasabi ng NFA, bumibigisa sila ng 12 to 14 pesos, ang katotohanan nasa 9 lang. 9 to 10 sila nagbabayad. Hindi kikita ang farmer sa 9 to 10. Kaya malungkot yung kanilang naging Pasko at saka wala silang nakikita Happy New Year. Dahil wala silang hanap buhay. Wala silang import tayo.
mag-import. Ngayon, tama naman, sige, mag-import. Kailangan sa WTO, kailangan tayo pumirma din sa... Di ba sinasabi nila, part ito ng ating commitment sa WTO. Compliance yan. Oo. Meron naman tayo makukuha 10 billion. Ngayon, yung 10 billion gagamitin sa mechanization, gagamitin sa post-harvest facilities, sa credit, etc. Okay, maganda yan. Pero, kailan pa? Nakatatlong season, magkadalawang planting season na tayo, wala pa tayong nakita ni isang kusing dyan sa 10 billion. Ano ngayon kakainin ng farmer? Anong pambayad nila ng matrikulasyon? Anong pambayad nila sa pag-arkilan ng kanilang mga gamit? Ng kotse, ng bahay, ng all of these things. May malaking gap na hindi natin malaman kung anong mangyayari dito sa mga farmer natin. What do you think should be the solution? Do you think merong fault sa pagsunod natin sa ating commitment sa WTO at this point in time? O hindi ba dapat naka-hold back muna? O ba't nandiyan na yan? Dito, ano gagawin natin yun? Kailangan natin patibayin yung ating agrikultura. Ang baba ng ating production ngayon. Kasi wala naman tayong pautang. Wala na, hindi natin ginagamit yung IRI. Wala na yung land bank, naging commercial bank na. Hindi na talaga land bank, hindi na agriculture bank. Yung UPLB, halos walang budget para sa R&D ng palay. Dati meron pa tayong mga miracle rice na kung ano. Kaya masagana 99 kasi yung yield niya mataas. That's 99, not 100 bags. Di ba? 100 bags per hectare yan eh. Nasa 300 na tayo dapat eh. 300 bags per hectare na tayo dapat. Pero kulang pa yan. Kulang pa yung ating ginagawa. Tapos, kaya binubuhay yung kaliwa. Maraming binabalik yung kaliwa, pati yung mga nutripan. Because these are cheap alternatives dito sa mga pataas ng presyo ng... But maybe it's being also argued na kaya mababa ang ating inflation rate last year dahil dito sa rice clarification. So, bumaha ang bigas. Patay ang farmer. Yun ang naging... Ang binubuhay natin ang Thailand, ang Vietnam. Kasi doon tayo nag-import. Kung magkabagyo sa Vietnam, magkabagyo sa Thailand, uunahin nila yung bigas nila para sa sarili nila. Yung nasira, hindi nila, sorry na lang, wala tayong magagawa, binagyo. Paano gagawin ngayon natin? Rice is a strategic commodity. It is not only a strategic commodity for nutrition. It is a strategic commodity for national security. It is a strategic commodity for the political, even the you have to remember, ilan ang bumagsak na ASEAN governments dahil pumirma sa WTO na binuksan ang merkado para papasok ng bigas na galing sa labas. Korea, bumagsak. Japan, bumagsak. Lahat dito. Kasi iba, kahit sa ito ko, sinasabi ko sa kanila, magtanim kayo ng high value crops kasi yung profit margin sa palay napakaliit. Ayaw rin, sabi, sir, tumingin kami sa warehouse, walang laman eh. Walang laman yun. Sabi ko kasi pagbili na natin. Pero hindi, basta walang, basta nanenervyos ang tao. That's it's our main staple. Kaya hindi, basta maraming, we will slowly become more and more dependent on imported rice. First, number one, what do we do with our rice farmers? Paano ngayon sila? Pangalawa, being fully dependent on imported rice means that we have a precarious supply. Kaya nga, kung sabihin nagbanggaan yung barko natin ng Vietnam sa South China Sea, o di nagalit sa atin, nagalit din tayo sa kanila, nag-aaway ngayon tayo, tigil lahat yan. Ngayon tayo. Thailand, pwede rin. Binabanggit mo yung mga bagyo-bagyo. Sa Australia naman, ang other hand, grabe ang bushfire doon. Mukhang yung climate change. Do you think itong ginagawang preparation ng gobyerno at this point on climate change? Kasi sa atin, binabagyo tayo, nililindol pa nga. We are in the top 3 most endangered countries for when it comes to climate change. Maraming basa disasters.
So climate change kasama na rin din yung lindol, lahat ng mga disaster. Nandun tayo kasi nasa ring of fire tayo, nasa typhoon belt tayo, at palakas ng mga typhoon. Karamihan ng isla natin mababa. Nag-climate change, matunaw ang mga iceberg, mawawala yung mga yan. Yung mga settlements that are near the coastline, nakakapon din yan. Kaya ang kulang natin kasi we are actually sa batas magandang record ng Pilipinas. Lahat ng mga requirements, ng mga Paris Treaty, nagawa natin, naipasa natin. Maganda. Pero nagbabago na talaga eh. We are now talking not only of mitigation and relief for disasters. We are already talking of adaptation. Kasi mangyayari yung climate change. Hindi na natin maaabot yung 1.5 degrees centigrade. Sabi lang, if we can hold it down to 1.5 degrees centigrade rise in temperature, maganda na, medyo okay na. We will be able to, pero mukhang hindi natin magagawa. So, to be able to do the most, hindi na natin wag tayo magsasabi, tigil natin yung climate change. Hindi niya na matitigil yan. Nandito na. Like you say, your example is correct, Australia. Pero ibang klase yung sunog sa Australia, wala silang magawa. Yes, no? Saka sunod, weird. Weird yung, wala silang magawa kahit tuloy na tuloy. So it's, again, it is unusual. Hindi pa nangyari sa kasaysayan nito, natin Australia. Yung mga sa atin, yung London, never happened before. Or it did, pero 100 years ago. So, lahat ito nakikita, we have to accept the fact, unfortunately, nandyan na ang climate change. But also, So we must unfortunately, adapt. BP, we cannot just, throw money at the problem, di ba? Ano pa bang pwedeng gawin ng gobyerno? That's because adaptation is different from mitigation. Yes. Inuunahan mo. You're trying to get ahead. Inuunahan mo yung disaster. So, halimbawa, yung kaya nung ginawa, yung no-build zones, Yes. yung after Yolanda. Yes, hindi naman natupad. Ha? Natupad ba? Hindi, mali kasi yung no-build zones nila eh. Kaya nga. Ang minesyon pinalitan namin. Kasi okay. minesyon nila, high water mark hanggang sa 40 meters. Ang sabi namin, wala namang kinalaman yung distansya sa high water mark. It's the elevation. Yes. So, yun ang pinagbasihan. Okay. Kung saan, I think 5 meters is only temporary, 10 meters higher is semi-permanent, in other words, commercial, hindi tinutulugan. And then, yung 20 meters is residential. So, yun ang naging pagbabago. Now, that is a perfect example of adaptation. Kasi alam na natin magkakabagyo ulit, alam na natin mabahayin ulit, alam natin magkakaproblema ulit. So, mag-adjust na tayo. Ilipat natin ang mga bahay, ilipat natin ang ating mga opisina, ang ating mga negosyo para hindi na aputin. Well, these are the kinds of things that we need to be doing. Kailangan magbago ang pag-iisip natin. Kahit ako, I have to admit, na pag sinabi, bagyo, iniisip ko kagad relief. Magdadala ka ng magkain, pero dapat we have to be more proactive na kailangan inuunahan natin. Season na naman ng bagyo, maganda na tayo. Parating hindi ko alam kung may dadating. Nalindol na naman ng Japan, nalindol na naman ng Indonesia, tayo na susunod dyan. Dapat pagkakala natin. It's instill, hindi lamang sa ating mga government agencies, kung hindi pati na sa mga bata, mga estudyante. Kasi silang kailangan gagawa nito lahat eh. So they have to understand what the problem is. Kapatid sa GMA 7 Morning, Sir Nico. Lagi mas po GMA News Online. Nabasa ko po yung mga memorandum ni VP tsaka yung sa inyo po. Ang sabi niya, she wants the case dismissed or in the alternative, ipa-justify po sa inyo yung yung pag-push through with technical examination. And you said you consider this... You know what? Before you go on, Okay. I cannot comment. Oh, It's sub judice. okay. Mapapagalitan na naman ako ng Sige. magbabayad na naman ako ng Yung statement kasi ni Atty. Vic Rodriguez, parang sinasabi niya doon na nire-recognize na yung memorandum ni VP yung
yung third cause. Third cause. So I just wanted to know bakit kaya kinoconsider niyo ng ganun. Bakit kinoconsider ng recognition ng third cause of action ng memorandum ni DC? Because ang prayer niya is to direct the PET, to direct us to proceed to provide present evidence. But that's just... So that's why that kaya is galing doon sa memorandum. Pero wala namang direct na nire-recognize niya na yung third cause of action. So parang alternative For her to direct, for us, the PET to direct us to proceed with the third cause of action, is not only a recognition of third cause of action, but it is an agreement that we should proceed to the third cause of action. An alternative prayer. Ang gusto niya pa din, of course. Kasi alternative prayer. No, you're asking the wrong person. It's not my Okay. memorandum. It's her memorandum. So I just Sila wanted to mag-explain. know. Hindi ko alam ang kanilang iniisip kung sino mag-explain. Thank you. Okay, hello. Mga kapatid, may tanong pa ba ang ating mga kapatid sa India? Ayun, setting nga rin pala yun. Para sila ng ano. Kung yung ano pala, yung actually natin tanong kay DC tungkol sa eleksyon. Kasi naman ang ano, yung meeting sa ano, gitnang silangan, yung sa Iran. Sir, anong mensahe niyo naman po sa mga kababayan nating OFWs dyan? Mag-iingat kayo. At kasama ko si Sec Bello nung isang gabi. Aha. At tinatanong ko sa kanya, ano bang ano? Sabi niya, nakahanda kami. Mag-chat na kami ng aeroplano. Walang gusto mo eh. Yun ang problema niya. Walang gusto mo eh. Kahit magpuputo ka, sabi mo, bobombayin yan eh. Baka tama ko kayo. Basta tayo din ang umalis. Kaya nakakaawa naman yung mga kababayan natin eh. Kahit magpuputo ka na, talagang dahil sa hanap buhay, nagsasakripisyo sila baka kahit na sila madamay din sa gulo. Yun ang situation. But I think nagkalma na eh. For now. Nagkalma na. For now. Dahil mali yung well, I guess militarity, tama yun kasi siyang commander, no? So, nagulong pa nila. Pero politically, ito siya escalation. Ang nakaka-ano dito, ang Iran pa ang nag-step pa. Kasi yung pinalipad nila na missile, pumatak doon, walang casualty, minimal damage. So, tapos kung natigil na dyan, ang Iran pa ang nag-step back. Ang Iran pa ang gwapo nito eh. Yeah, Oo. Pero, by the way, yung ating diplomatic relationship with Iran was also opened by your father, no? yes, in Iran. Oo. Panahon pa ng Shah. Yes, Panahon oo. ng Shah. Yeah, we had actually got quite close relations with Iran. Nung nag-umpisa yung... Yes, but hindi naman maximize yun, BP. In fact, guest natin dito Manilit na BP yung ambassador ng Iran, nagpupunta sa press club. And he was asking bakit hindi masyado rin tayong hindi beholden sa kano. They are offering us cheaper oil eh. Kasi during the time of your father, I believe kaya nagkaroon na refinery of petrol dahil yung langit galing sa Iran at saka sa Libya. Tama, we were still dealing with Iran then. Oo. Pero siyempre kasi Iran, iba nun eh, Cold War yun eh. Yes, Iran yes. nasa panig ng Amerikano yun eh. At that time, with the Shah of Iran. Diba? Tayo, more or less, Yes, yes. nasa panig din tayo ng Amerikano. So, hindi problema yun to have that kind of relationship. Ngayon, nag-aaway na sila. Kasi inaaway ng Iran, they're trying, Yeah. Iran and the Saudi Arabia are fighting for dominance over the pan-Arab states. And Saudi Arabia is ostensibly allied with the United States. And Iran, after the embassy kidnapping, talagang create Satan na tawag sa US. So, Yeah, but for us, how if you were to be asked, and I'm asking by the way, no, ano dapat na maging policy ng Pilipinas in relation to Iran, the United States, especially at this very crucial hour? well, siyempre, we have to be very alam nyo, ang Pilipinas, ang sitwasyon ng Pilipinas internationally, we are a very small country but very strategically located. Kaya pinag-aawayan tayo ng
gusto tayo makuha ng pagkapila. Kaya kailangan napakaingat ng Pilipinas kung saan tayo papanig, kung hindi tayo papanig, kung ano yun. We have a very fine line to walk. And the only way I think that we can determine where that line is kailangan natin isipin na mabuti what's in the national interest. Yes, yes. Will, for example, kung sabihin ng Iran, para bebentahan namin kayo ng mura na langis, na magandang klase, etc. Kung gawin natin yun, ituloy natin yun, and we will cancel our contracts with Saudi Arabia, let's say, dahil mas mahal sila. O di, anong magiging effect nun? That will also affect many other things. The Americans will also have something to say about it, etc., etc. So, it's not a simple question which side you're on. But right now, I think, again... Tama ba tingin mo right now ang naging decision ni Presidente na unahin yung ating mga workers doon? wala kang magagawa kung ano mag-isip. Ayun na nga lang eh. Gusto nga nila, nakaredy nga ang gobyerno eh. I remember nung Libya, nung pinabagsak nila si Gaddafi, ganun din. May kausap yung mga recruiter na kaibigan ko sa telepono. Nagpuputukan talaga. Naririnig mo na yung putok. Di umuwi ka na, dito na lang muna kami. Magtatali mo lang kami, baka mawala pa kami ng trabaho, hindi na patuloy. And it's the same situation in Iran. Hopefully, yung nangyari, tama na yun. Binomba ni Trump yung general nila. Nagpalipad na sila ng missile, pumatak na doon sa loob ng kanilang green zone. Sana tapos na. Kung tapos na, di okay lang. Then Iran and our people in Iran will be alright. Sayang kasi, sometimes sinasabi yung sa Iran, mas magandang trato sa kanila eh. Kaysa sa ibang Middle Eastern countries. Kasi iba yung kultura ng Persian. Yes, yes. So, it's a difficult situation. You cannot force them to come home. You want them to come home to make them safe. Hindi mo naman mag-guarantee yung trabaho nila. Kahit umuwi kayo, may guarantee na pagkatapos ng gulo, may trabaho pa kayo. Hindi mo naman masabi yun. Yes. Kaya unless, kaya mahirap na nawawa talaga ang mga Pilipino. Given the remaining years ni Pangulong Duterte, you have any advice? Ano yung mga tingin mo dapat na focus ng pansin? Hindi ko na babanggitin na gusto ko raw yata niyang endorse batay sa mga lumalabas na survey, no? Kasi sabi mo nga, ayaw mo pang pag-usapan at this point kung anong position ang tatakmin mo. No? But any advice to the President given the remaining years of his administration? Pagpatuloy lang niya. At saka, alam niyo, the character of the administration is dependent upon the character of the President kung paano siya magpatakil. So, I think tama naman yung kanyang naging but ako, as a public servant and as a executive, having been in the legislature and in an executive position, sinasabi, bantayan ninyo yung sa rice tarification. If you remember, the only time, even si FBR, maganda yung polling niya, nung nagka-problema ng rice crisis, pagsak yung siya, na nasira yung kanyang popularity. Ganyan ka-importante ang bigas, ang palay sa Pilipino. Saka nalakas na naman na recruitment ng mga NBA sa mga Siyempre, wala nga nabuhay. Wala nga nabuhay. Kaya kailangan, kung talagang ganyan ang gagawin, bigyan natin sila ng kapalit. But then you will have to put up yung masakana 99 na nabanggit mo. Nagsimula yan sa production. Pautan, kaya mga ayuda, yung mga bagong binhi na galing sa UPLB, lahat yan, pinrovide ng gobyerno. Tapos, alala ninyo, nung farmer sa market, sinusundo ng NFA yung palay. Sinusundo ng Department of Agriculture yung palay doon sa farm gate. Sila nagdadala sa palengke. Tapos sila nagpo-process. Tapos may NFA na nagpapantay ng presyo buong taon ng rice and corn. Ba't parang yung nagkaroon ng disconnect? Baliktad na yung NFA ngayon imbis na bumili at para magpantay yung presyo sa buong taon. Ang trabaho ng NFA dapat, kapag panahon ng ani, babagsak ang presyo, bibili ang NFA, patatasin yung presyo. Pagka panahon ng pagtag-araw, ang taas naman ng presyo ng bigas, magbibitiw sila ng kanilang supply para pantay-pantay lang ang presyo ng bigas. Pero yung kasing mula sa farm gate, traders na eh. Wala na yun. Ang ginawa nila ng NFA,
trabaho ngayon nila importation. Business na, nag-import na lang sila. Kumikita sila sa importation. And then from the farm gate, traders na. Oh, trader na. Kaya yung nakasakal yung... Kaya yung sa Ilocos Norte, ginawa kong trader yung probinsya eh. Okay. Oo, kami naging trader. Para kami sumusunod, kami ng ano, kami naging ng... hindi naman sinasabi masama yung trader, pero Yes. at least, again, ang advantage ng gobyerno, hindi kami kumikita. But we are both of course referring sa private traders, di ba? Kasi sila na yung kumukuha sa farm gate, at the same time, yung malalaki na kanila, sila pa rin nag-import. Kaya yari ang, ano, yari ang gobyerno, farmers. But you cannot, hindi madaling putulin yung relationship ng farmer at saka yung trader. But dahil that has been ongoing. Very simple. Wala, pag pasukan na, wala pang ani. Ano yung pang-matriculasyon ng mga farmer? Mangungutang ngayon sa Trader. trader. Again, this has been going on for many years. So may service din na binibigay ang trader, pero talagang kumikita sila naman. Okay? Kumikita natin doon sa importation. Yan, siguro mapayulang si Pangulong Duterte yan. Bantayan mo yung importation dahil kumikita sila ng sobra-sobra dyan. Pinagkikitaan nila yan. Kaya hindi ko alam kung sino, pero yan ang imbestigahan niya. Bawas. O hindi kung talagang negosyante ka, hindi ka ba yan mong kumita, pero huwag naman yung doble-doble, triple na presyo. Tsaka ano, alam mo ba, pati freight charge. May commission. May komisyon. Yes, yun ang mabigat doon. Kaya, pero hindi kaya kailangan buong business system. I don't know how we'll deal with the WTO. I think, awayin lang namin. Hindi ko concern ang WTO. Kung concern kong farmer eh. Pag naayos ko yung farmer, saka tayo kung ayusin mo muna yung farmer. Bukod sa rice clarification na yung tungkol dito sa mga hanggang ngayon wala tayong PRP, BP kasi nabuisit si Pangulong Digong sa mga ninja cups. Di ba? Wala, pero ganyan naman talaga, when it reaches a certain level, nagiging politiko yung mga armed services. Yes. But may institutional kasi sa PNP. Hindi na nanggagaling ang opisyal nila sa PNP. So there's a change in the way they do business. Kasi dito sa ano na sila, sa Police Academy. Kaya we have to look again at the policemen. We have to support our policemen. Kasi alam mo... But do you think it's time for the President na maglagay na ng chief PNP? Well, that's his prerogative. If he feels he cannot find a good one yet. Okay. Kaya palagay ko, it's better to keep it empty and use your own powers as president to do the job, than to put somebody na wala kang tiwala. Police pa naman. Yes, police pa naman. Very sensitive na position. So, mas gusto natin na magkaroon na. Pero judgment ng Pangulo yan. Sa kanyang tingin, wala pa ako nakikita na tiwala ko. Di huwag na muna. Siya mag-chief PNP muna for a while. Madalas naman nangyari yan sa mga gobyerno. Remember, my father, he was the DND for a while. Yes. Ay, di sa kasi maaaring sa insurgency na to, yung community sa insurgency. And then later on, nabago na lang ang narrative, napansin ko lang, nabago na ang narrative na ito raw ay last for power. But all along, yung talagang community insurgency, 51 years na ano ba tingin mo rito? Tama ba yung approach na pistok-pistok tayo dyan? Well, siyempre, kailangan ipagpatuloy yan. You cannot stop that dahil talagang ayaw na natin na magkagulugin pa. Pero, I think intractable because we have to hear from Joma. Pero marami na, Joma is not the only leader anymore in the leftist movement. Marami nang naging faction and he's seen as a factotum. Factotum na lang.
No, because malayo na siya. His Yeah. theory, yun ang kanyang ano. Oo. So, but there are factions that are working within the leftist movement that are not more closely allied, less closely allied with him, some are even in opposition to him. But we must continue to try. Ano bang balita? Uuwi ba siya? No, ang dami niyang condition eh. Pumayag na siya umuwi. Ang dami niyang condition. And in fact, kasama mo na isang video Secretary Bello, the truth of the matter is that in other offices of the government, ayaw nila kay Bello. Kasi para daw dalawang... Sino ayaw? Yung ibang official ng gobyerno. Na siya ang Kasi para daw dalawang NDF yung nag-uusap eh. Wala raw yung representative ng GRP, pares komunita yung nag-uusap. Well, at least it will be more, how do you say, conducive to an open conversation. But by the way, kung fill up lang kita along that point, busy, no? Very little lang. Lumabas na kasi yung draft proposal on KSER, comprehensive agreement ng social and economic reforms ng NDFP. And two of the conditions na pinapalagan doon, nahawak na ngayon ni Bello for submission to the President, by the way, is una-una, i-demobilize ang AFP. Ang matitira ng NPA. And then, lahat ng private enterprises, particularly multinational corporations and big landed estates, kukumpiskahin. Nationalize. Yan nationalize. You think that would contribute to national unity pag napirmahan yung... First of all, I am not a communist. I am not a socialist. I'm neither that or a capitalist. I don't know how you will describe it. So I think I have an objective approach to this problem. Number one is who would agree to that? Ngayon, yan yung parang sinasabi, presyong ayaw magbenta. Masyadong mataas ang presyo. Kasi sa palagay, is it realistic to expect that all lands will now be seized by the government and be put under the ownership of the state? All corporations will be nationalized. All of this, all of the demobilization of the armed forces. I don't think anybody who reads that will believe for even one moment that tatanggapin ng gobyerno yun. So what's the point of that? But yun daw precondition ni Joe, mapirmahan yung kasir and then uuwi siya. So, in other words, hindi siya uwi. No, talaga. Because talaga, i-demobilize yung buong AFP. Yes. Gagawin na lang daw mga engineering battalions pagka may mga construction, doon na lang ano nila. Role nila. We'll see. Well, kaya may negotiation. Yan mga lahat yan may starting position. Lahat yan may ano. So the government is a position, the Joma has put his position in. So mag-usap ng mabuti, hopefully magkakahanap ng common ground. Okay. Mga kapatid, kung wala na kayong we will have to... lastly na lang siguro. Lastly na lang. Okay. Bagong taon di ba? Ngayon 2020, ano bang inaabangan ng ating mga kababayan sa isang Bongbong Marcos? Yan, oo. Well, mapagpatuloy ko lang ang aking ginagawa. Kung saan kung makatulong, tumutulong tayo sa mga kaibigan natin, both in and outside of politics. Pupuntahan ko kayo lahat. So nakakaapat na ikot ka sa Pilipinas dito. Sana makausap tayo, makapagkamayan tayo at makapag-selfie tayo pagka napunta na ako sa inyo. Okay, mga kapatid, kung wala na, thank you very much at magkita-kita tayo next Friday ulit sa ating kita press order. May mahabol sir, baka pwede. Mahabol ko lang. Okay, so mga kaibigan, yan po at napakinggan nyo at napanood yung ginawang report to the nation ng National Press Club kung saan pinangunahan nga po ni na NPC Vice President Paul Gutierrez at NPC Director Benedict Abaygar. Okay, so mga kaibigan, siguro ko ay ang susunod naman natin
ay yung ginawa namang press conference. Kasabay po dito ay yung Philippine Red Cross. Kung saan nga po at dito sa nangyaring press con na pinangunahan po ni Senator Dick Gordon, kung saan ay ang Philippine Red Cross po ay magbibigay ng $100,000 sa gobyerno ng Australia. Ito po ay para doon sa mga naapektuhan ng sunog doon sa nasabing bansa. So yan po, ayan, pakinggan natin yung magiging talakayan dyan po sa Philippine Red Cross sa kanilang tanggapan sa may Mandaluyong City. Pero bago yan, ay magpapakilala lang po ating himpilan at muli po tayong magbabalik. Pa, huwag kang magpapalipas ng gutom, ha? Kung makulit sa school, ha? Apa. Pa, yung gamot. Huwag mo kalimutan inumin, ha? Huwag mong pababayaan yung bunso. We love you! Sige na. Bye-bye, pa! Yung mga batang yan, kung ituring talaga ako, parang ako pa yung baby ng pamilya namin. Ang swerte ho nila sa inyo, eh. Totoo lang, mas maswerte ako sa kanila. Napakaswerte. Tay, tulungan na po. Tay, tulungan na po namin kayo. Ano ba? Magsilayas nga kayo! Papa, ba't ka po ba lagi nagagalit sa amin? Eh, ang kukulit nyo kasi! Dahil mana kami sa'yo! Di ba sinabi mo sa amin, kung may nangangailangan, hindi kami susuko. Dahil kailangan mo kami pa. Kailangan mo kami. Anak? Anak, patawarin mo ko. Tawarin niyo papa niyo. Tawad. Magandang araw po. Magandang araw din. Anong may paglilingkod ko sa inyo? Ay, hindi po. Kami po ang maglilingkod po para sa inyo. Bye, Papa! Bye. Ingat kayo. At sa tulong ng ECC, para sa kanila, magagawa kong makatayong muli. Ako po si Ernesto de Mesa Jr. nakabalik bilang security guard. Nakabangon dahil sa ECC. Okay, so mga kaibigan, yan po at umpisa na po natin at panoorin po natin yung ginawang press conference po sa Philippine Red Cross kung saan pinangunahan nga po ni Senator Dick Gordon. At siyempre, kasama rin yung grupo ng Pamamarisan Rizal Press Corps na ikinover po yung nasabing press conference at kasama po dyan ay ito'y kasabay rin po nga pala bukod sa Philippine Red Cross ay ito po ay ang naging ano rin po dito ay ang National Press Club kung saan po ang nanguna naman ay si NPC President Lakay Gonzalo. Siya po ang nanguna, si NPC President Rolly Lakay Gonzalo sa nasabing press conference at kung saan din ay kasabay na nagbigay po ng mga parang ID no, sa mga miyembro ng National Press Club na para magamit po nila kung halimbawa kailangan po ng dugo. So nagkaroon din po ng tanungan hinggil po sa mga natulungan ng Philippine Red Cross. Panoorin po natin. 15 years ago. Still running. They were retired, they're still running. Yeah. These are ambulances. Yeah, really? To Red Cross, yes. Subi, ready to Subi. What the government in Japan, they wanted to be sure, so they converted it there. From right hand to left hand. We're still using it. We're still using it. Good. The 156 ambulances. You need to add pa yung See the boat. Your boat. Big boat. The boat. The boat, yeah, sorry. MP, CRC and Amazing Grace. Amazing Race. Sige, sige, sige. Listen nyo na. We have, yes, next, next. Learn to shorten your introduction. There's a boat there given by the Korean for outlying islands. So
because there's nobody there. So when they have somebody sick, they'll take the boat. We have Humvees next. Japanese Army. Second hand. Yeah. 8 Humvees. The wheels are more expensive than the car. Yokohama tires. That's true. That's true. And I got it from Yokohama. This is a Japanese military truck. You see? I converted it. When I bought here, everybody started buying. They follow the Red Cross. Go ahead. There, see? We have green vans. Second hand. All second hand. Warehouses. See? There's your food trucks. Yeah. Go back. Left. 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 Go back. Go back. Okay. No more. There. See? Side of the range. See? Food ban. We can put, there's a Vivian. There's Campi. Can be in the land. That's me. The water. Harrison Ford. Indiana Jones. Travels on land and water. Go. We also have payloaders. We use this during Typhoon Mona, Explanto. Then we made this, see this? All barren, right? All eroded. So I sent the payloader there. That's me there with the mayor. And then after 3 months, corn. They become corny. We also have body bags and refrigerated van for the dead. That's air condition, huh? Second hand also about that. So that when the dead, when the dead are at the streets, we put them there. Problem is at night because it's very hot outside. Some of the living ones sleep there. The condition. Dead bodies. Very cool. Dead. Scary na. Yes. And we also have the boat. That boat. MV Amazing Grace. Is this the one? Yes, this This one. You know, the man is tired. He keeps going around like that with the radar. How many tons? 30 tons, right? It goes like that. Go to the beach. Very famous beach in Subic called Sanama Beach. Is it really video? Yeah. Then the ramp goes down like the old days. See? Then we load the tankers, we load everything. Then we go to the dam. And see, when there's a disaster, you can use that. See? And 206 air condition, both sides. Hindi ko marinig yung tugtog niya. It's a music. In the winter, no lang kalamidad sa ginagamit dyan, Chairman. Sa Subic yan. Oo. Marunong ako, wala akong bayad doon. Mayroon mo yung support. This is very medical yan. Dara. Ito rin. Ako powder eh. It's only during your time, ano ba ganyan? It's only during your time. Yeah. Na-request ang araw, mahirap pa sa tayo pala. Ito, di ba? Ito yung bago. 40 million peso per month. Very big. Very expensive to maintain. I want to sell to Coast Guard. Kasi hindi yung mga nito. Kasi we don't do it. Sige ha, pagbilig mo ha, may pito yan. Ha? Lahat sila may pito. Ako rin meron. Very important. Meron din naman yung swak yun. Parang may pito kayo. Okay. Ang susunod magtatanong ay si Mr. Nep Castillo of saktonews.com. Net? Nep. Net. Based dito sa historical report, Chairman, sa volunteers.
nagpa-fluctuate yung record ng volunteers per year. So ano pong ginagawa mo, anong gagawin yung program ngayong taon para mas dumami pa yung mga volunteers na? Well, ang volunteers have several purposes. Pinakamaganda, nagbabayad yung volunteer. It's a privilege. I'm a volunteer, but I pay. I pay membership fees para paano naman tatakbo ito kung wala tayong bayad? Hindi naman puro kabig tayo, di ba? I'm not ashamed to say that. We're doing good. Tingita naman yan. Secondly, hindi lahat ng 2 million volunteers sa amin magagamit. Because every year, we try to get full work. Kaya, makakuha na yan. Every day, magre-report na. Ano na po yung volunteer? At ako, nag-iiba na. Yung kalidad na ng volunteer. Starting next week, magre-report sa akin. Dito sir, dito sa 44 ko, ito ang 5 talagang maasahan. Paano ba yan? Nandun ka sa sulok sa barrio doon sa doon. May cellphone ka. Boss, nag-earthquake. Ang mga bahay sa paligid ko, baksak. Ang mga tao nagpapanik, may mga sulatan. Mapipinpoint namin kagad dyan, doon sa Operation Center, kung saan yun. Yun ang pinakamalapit na chapter. Tinatawagan natin sa gobyerno, natawagan namin kagad dyan para sabay nakapasok. So, after next week, nakakuha ng first 5. Parang yun sa PPBA. First 5, tapos next week, dapat they add another 5. So, 10 na sila. Following week, ano ganyan, they will get another 10. Then, mano-mano na. Kung ginawa ko si Lakay, kukunin niya yung net, kukuha ka rin net, kukunin mo yung mga ibang tao, so doble ng doble yan. The more people we have, especially if they pay, the better. The more people we have, especially if they're trained to report and respond, and we can give them special training for basic first aid. Para sa ganun, bawat barangay, meron tayong first aider. Sa mga bata, Red Cross Youth, gagawin namin, magkakaroon kami ng contest. Hindi yung Red Cross Youth lang, informant. No way. Yung ganun, forma lang yun. Red Cross Youth ka, pwede kang kumuha, kunin mo yung tatay mo maging regular donor ng dugo. Kunin mo yung uncle mo, pwede mo bigyan ng dugo. Wala akong mabayad sir, kunin mo yung nining mo, sponsor ka, Red Cross. Wala obligasyon, pero maganda kung may pusang loob. Yan ang nawawala sa bansa natin, kaya mahal na mahal ko ang Red Cross. Para pumasok ka sa Red Cross, kailangan may pusang loob kung nasakit ka at saka kapwa tao. Eh hindi ka pala hingi, hindi ka pala asa. Hindi ka kalimutan mo. Gagamitin naman sa mabuti. Pero dapat, kung nakita mo, you're part of it, you have self-worth. Ano ang pinaka-importante? Dapat turo natin yan. Hindi yung tatantawa natin, oy, Senator, hingan natin kagad. Senator, meron ako reseta. Buti nga ngayon, meron na tayong insurance, PhilHealth. Ito lang, marami pa tumatawag sa akin araw-araw. Meron tayong mga media tumatawag sa akin, tutulungan natin yan. Kaya nga, Chinese general, Doktor, bago kitang bigyan ng dugo, I stopped that a long time ago. Red Cross must provide blood when it is needed. Bangko yan eh. No? Kung araw, nag-deposit ako, bigyan mo ako, may entitlement. Ayoko na, pag nabigay ka, kalimutan mo. I think you're just pretending. Ha? Philippine Blue Cross siguro yung direct. Anyway, pag nabigay ka, kalimutan mo. At ito ang problema, pag nado ka, bibigyan ka ng Red Cross ng dugo. Namamasahe ka pa dito. So, I hope that in the next 3 years, may deliver ko yung dugo sa hospital. I hope that in the next 3 years, all hospitals will have a Red Cross blood bank. Hindi na alis. Di ba? Hindi naman kami nakikipag-competition eh. The first one to have blood in this country is the Red Cross. That's why we get more blood. So, the more blood we get, mga bata ngayon, Red Cross Youth ka, nasa record mo, nakapagpasok ka ng 5 tao na bigyan ng dugo, contest, at the end of the year, ito ang pinakamaraming bigay na dugo. May prize siya. Medalya or something. And that way, kung may blood donor ka, meron ka rin blood recruiter. Kahit kasi, in fact, Man, did I call you yesterday? Yes, boss. What did I call you about? For For the bill on the prohibition of blood test. Pinasa yung bill na yan last time. Hindi na napasa kagad.
may lobby yung mga hospital. Pagka ikaw may dugo, umuwi ka sa hospital, mababa ang 3,000 pesos sa dugo mo. Ang request, 1,500 lang. 1,800. Pag nagdala ka ng request blood, ba sa malaking hospital, ay, hindi pwede yan. Testingin pa namin yan. Magkano? 5,000, 6,000. And that's inhuman. Sabihin sa mga tao, sabihin nyo lang, sabi ni Senator Gordon, dugo na request siya, sagot namin yan. Hindi namin kaya i-demand, basta gawin yan. Pero mga gano'n, inuuna na yung kasopahan. Sakit, ganit. And I really appreciate about that. So I'm preparing that bill now. Ipinitin ko magawa. At para makapasa, para may dugo pala dito maingay dito mamaya. Kailangan. Alright? Sir, yung pag-deliver po ng ano, yung using the drone, pag-deliver po ng blood using the drone. No, that is about 6 months away. Okay po. 6 months away. Ang drone ngayon, papayagan lang 15 minutes lang, nilipad na baba agad, yung mga hobby. The drone na ito, like I said, 160 kilometers at range. 80 kilometers going, 80 kilometers backward. Naibibigyan ako ng drone ng Amerikano na pambomba, yun na, habang buhay na, andun sa kaso, pwede tumakbo yan. Ibang drone niya, yung Ibang klaseng drone yan. Kaya drone eh. Di ba ang drone? Natigil yun. Boring, di ba? Yun ang tunay na drone. Yung drone dito, lilipad, umunod ka, bababa. Papawal yan doon sa tastasyon kahapon. Bagong drone na darating, babayaran namin yan. Dapabayad ka lang, malayo ka, nandun ka sa sulok ng Palawan, sa Brooks Point. Ayan. Ayan. Yung ganda lalaki yan. Pakita nyo yung drone, huwag ako. Ayan, zipline. Ayan. Ayan. Bulok ka, ayan. Bakla, sa Africa. Naunahan pa tayo. Si Bono. Nagalitan pa ng iba yan. Bakit raw hindi na sa presidente? Hindi na sa presidente. Kinanong nyo sa media eh. Ako talaga nyo, ganun rin sasagot ko eh. Ayoko yung ganun eh. Yan ang nagpunta rito. Para tumulong. Huwag natin nakagalitan. Pasok ng Amerikano, nandiyan. Kawawa mo itong Amerikano ito. Ang tingin nyo sa kanya, Koreano eh. Pero Amerikano yan. Di ba? Yes, about that. Yes. One more question. Regarding sa plan, paano natin nasisiguro na safe po yun? Kung baka sa laboratory mamaya. Wala kami kukunin ng blood, hindi namin i-test. Ang hinihingi ko sa gobyerno, pinalagyan namin ng budget. Ayaw ko bumasa. Bibili tayo para sa AIDS. Ang dugo, pag direksyon, ikaw mukhang malikot ka rin, no? Most of the blood here na nakokontaminate galing sa mga promiscuous na mga gay, homosexual. I'm not against any homosexuality. Okay lang sa akin sa you do it properly. If you have to have sex, dapat mag-ingat kayo. But, yan ang record. Marami sa Mindanao, marami may HIV. So, pagka tetestingin namin yan, magtatago yan for 24 days. 21 days. 21 days. Sisikin namin yan for hepatitis, sisikin namin for lahat yan. Hindi namin makikita basta-basta yun. Kaya ang laban doon, tataloy ka, Nep, sino kasipin mo kagabi? Sino kasipin mo last week? Nasa quiet kayo, lugar na kwan. Kinalawa ba yan? Pagaramdaman namin. Nakita may tato. Sila kayo meron dito. Inay ko. Girlfriend ko. Nabububulo ng asawa. Huwag mo na magbigay. Until 1 year, no? 1 year. 1 year. Because turuturo ka eh. Baka contaminated yung video. So, yun ang mga... Pero, kung tatanggapin yung sinasabi ko na 45 million ang halaga ng bagong makina. Tawag doon ay nucleic acid test. Dudugungin lang nila kayo pag in-spelling ito. Nucleic acid test. That is 45 million. Kompleto na ba? No, sir. Meron pa about 4 days na pwede magtago yung HIV. So, okay masyado malikot. Kailangan niyo yung katalik niya.
Kaya payag ng payag. Kaya hanap na hanap. Pag na-check, bongga. HIV yung agad. Tapos, pagka nakita namin may HIV, hindi ka muna sa tabi. Meron kang problema, kailangan dalhin din sa San Lazaro para ma-check ka. At tutulungan ka naman ng San Lazaro para meron ka ng supply ng kondo, kailangan naman sa asawa, meron ka ng gamot. Kung medyo nag-mumura na yung gamot, pero mahal pa rin yun, yung Anti-retroviral. Anti-retroviral. Ito nyo si, bali kung basketball player ka, kamukha ni Magic Johnson, ano ngayon, pwede pa. Dahil, kami siyang age. Pero, ngayon, di ba yung hindi, nakakaaway sa lalawanan. Ito sa mga retroviral. For this siyempre yung target natin na kasi kung pumasan natin parang bumabaya compared to Yeah, sinabi mo kasi, bumaba ba tayo? Actually, sir, in 2018, we were able to generate 496,000 blood Mas marami. units. Ngayon po, halos parehas lang po. For 29%. 49% pa rin. 49%. Ano sabi siya? Ilan dapat tayo? Kailangan po sa 2020, maka 60% po tayo na makolekt ng dugo of the 1% demand ng ating bansa, which is 1 million. Kaya yung RCY, ini-encourage kung mag-contest kayo, kung kayo ng mga bibigay ng dugo. Saka huwag kayong i-imbitahin pagka kinuha ng kayo ng dugo. Ako rin takot ng araw para papatusok. Maganda ako. Pagka maganda, diliting niya kayo. Pero kahit na maganda, sabi ko ba, alam mo masakit eh, pero hindi naman masakit. Tinatapos ko lang sa din. Dali lang yun. Kaya pag nandiyan kayo mabigyan ng dugo, meron ka pang TV, meron kang iPad, sige kayo uwi. Actually, sir, may mga partner media po tayo company sa RH. Philippine Red Cross po. RMN. RMN, Salsaman. yes sir, Eagle, Bombo. Bombo, and National Eagle. Press Club. UNTV. CNN. Yung RTV. UNTV. UNTV. UNTV, Eagle. Yeah. Pero you really have to continue doing it regularly. Yes, should be regularly hanggat maaari Bigyan po ng or award, before. bigyan ng blood donation na Every month. Opo. dapat may award, may recognition. Media part. Bigyan ng award, recognition na lang. Na itong mga TV stations, ito radio stations, yung bata lang may contest para masanay lang. Next question po from Miss Vic Aquino ng Abante. Exactly po, sir. Question ko kasi regarding sa Marawi pati mga earthquakes. Ang last kasi na napalitapos Marawi, nagbalik na raw yung ibang mga residente raw. Iba. Ayun. Ano po ang maitutulong pa ng Red Cross? Right now, nasa tubig tayo doon, meron tayong mga health, nire-refer sa amin mga health problems. Marawi. Marami pa po ba yun? Marami pa. Hindi pa nakaka-uwi yung mga tao doon. Ang nangyari yan, ano ang problema natin ba? Pagka hindi ko wala ang gobyerno, gagawa ng paraan ng tao, makikita na siya kamag-anak. Yan. O di kaya naman, katulad ng mga OFW natin, o nagtrabaho nito, aalis. O di kaya naman, traffic, angkas. Diba? Kaya, bumibigat ang problema, pero dapat talaga harapin yung problema niya. Marawi has to move a little faster. I think may problema doon. I think the government should be forthright. Kung totoo yung sinasabi natin ito. Kita sa mga ating Marawi na ito dating kampo ng military. Dapat may kapulbalik natin yan. Tapos William, meron kayo sikarahan. I am talking out of turn here. I hope I will not be misunderstood. Pero ang tataka ko, dapat mas mabilis ang latag ng bahay. Hindi ba ito gagawin yung close you? Hindi ba? Di ba? Dahil una-una maraming pang nakatagong bomba. Kuno? Kaya di ba tayo dyan ang splendid job na protect your people? At siyempre, meron mga ang nakatagong bomba, wala baka susunod na iba. Ang nakakatakot. But then we see the houses that we built in Hayang. Kapagkita ko lang yung mga bahay na ginagawa namin. Actually, kami nabibigyan ng pera, kami nabibigyan ng materyales, sila ang gumagawa. Meron na carpentero na susupervise. You think you can speed it up a little bit more, okay?
And we got my EE there, so she will learn. Yes, sir. Yeah. 80,207 sa Yolanda yan, Yolanda. Mula Bong. Ayan. Ayan, mga ganyan. Yung mga ganyan subdivision, kung saan. Meron pa silang people center. Depende sa bibigay eh. At pag tinigyan nyo yung mga binibigyan dyan, makikita nyo, pangalan ng tao, sino nagbigay, German Red Cross, magkano binigay, dito sa barangay Tagu, 194 houses. So pag hinanap sa akin, nandito kayo. Yung tao na andyan. So sa akin, dapat mabigyan ka agad na tayo. Pero rin sa Mindanao, we never had a problem there because sa Mindanao, dapat hindi mo balikan doon sa mga fault lines natin. So there is a problem. And there's also a solution. Next question from Ms. Nifa Sunsagino, Radio ng Bayan. Sir, other matter. Yes. Sir, pwede po mahingi ng reacts dun sa pinasa ng US Senators na resolution dun sa banning ng... We can do the same thing. We can do the same thing. Let's say, if the Senate wants to do that, you're not welcome here. We can do that. Pero kasi gawa patuloy niya, papalaki mo pa. All I know is that our courts are functioning. If the Senate of the United States really wants to help the Lima, then they can hire a kind of Filipino lawyer na magaling. And let the courts proceed faster. Dapat bilisan ng korte. Eh, hindi ka naman pwedeng makulong kung wala kang kaso eh. And to my mind, it is the interest of this country na masettle kagad yung kaso niya. Sir, tingin niyo po yung sinight nila na... Sinabi ko na kasi noong araw eh, nakikialam kayo din sa form of nakikialam kayo dito. Eh, lahat naman ng bansa nakikialam eh. Diba? I can say, the Americans should pay for all the Japanese that they incurred. I think they have been paid, some of them. World War II. Ang Japanese Americans. Ngayon, nangyayari sa kanila. Nakita mo sa sa CNN kanina, isang Iranian American. Lieutenant Governor ng Seattle, Washington. Sabi niya, pag bumabalik yung mga Iranian Americans, pinoprofile kami. Amerikano na kami, ba't kami pinapahirapan? Kami tinatanong. We can criticize them for that. We can say, bayaran niyo yung mga itim na pinahirapan niyo. Bayaran niyo yung mga Indian na pinagpapatay niyo. We can say that. That's fair game. So, huwag tayo pikon. Ako din babasilin niya. Kaya lang, matapos yung aso. Alright. From Mr. William Valencia, Sunshine Media. Let me just add a little bit to that. I'm reading a book right now called Presidents at War. Pumasok ang Amerikano rito, akala nyo, remember the name? Natatandaan nyo ba yan? Lumubog yung barko ng Amerikano sa Havana Harbor. Ginamit ng Amerikano, iba, lalo sila, Randolph First. Media yun, ha? Sabi, sugurin niya ang Cuba. Patalsikin niya mga Kastila dyan. Alright? Yan ang naging excuse ni Wilson na hindi si Wilson, si ito. Napindot. Yun ang ginawa ni President McKinley na gamitin para sugurin yung Havana. Pero actually hindi yun. Paingay lang yun. Nagalit ng mga tao, hindi nakakaintindi. Dapat sugurin niya. Ano na? Sinama na ang Pilipinas. Yung gusto ng Amerikano, one day meron tayong lugar sa Pilipinas. Mag-trade tayo sa China. In 1905, o thereabouts, padala ang Amerikano ng mga army sa China. Nakikialam sila. We can charge them with that. But, that's the way it is. At, ewan ko, ba't nyo pinapatuloy? Ako, hindi ko pinapatuloy. Sabi nyo, ako,
Gusto nyo makabalik, sabihin, ang dami-dami historical facts. Abu Ghraib, in Iraq, kinukulong nila yung mga Muslim na nahuli nila, binubugbog nila kung ano pinagagawa. So, I think it's important. Lahat ng bansa meron. Actually, nabayaran pa lahat yung Mujyo na pinatay, 6 million. Pero pa yung mga Slavs in Germany. So, huwag kang buburo sa akin, may tatlong dalili na katingin sa'yo. Mas concerned pa ako, kahapon, pinatay yung dating chief of police ata ng Pangasinan. Riding in tandem na naman. Ba't kayo tahimik? May mga media pinapatay, riding in tandem. Diba? Kayo tahimik. Hindi nyo sa dyari nyo. So, last Sunday, ganito na namatay, this year. At the end of the year, last week, ito namatay. 1,500, in 2018, 1,595 ang pinatay ng riding tandem. Ito, statistics ng PNP ito mismo. So over the last several years, from 2013 to 2018, pero yung kay Digo, kasama yung kay Digo, abot ng halos 10,000 na napatay dyan. Riding in tandem. Okay, tahimik. Ba't tayo tahimik? Tapos mapayagan natin itong mga Amerikano, sabihin natin si Dilima. Dilima is Dilima. That's your problem. Abogado siya, she knows what to do. And I commiserate with her. But sa akin, marami tayo dapat magkukulan ng pansin. Nasagutin niyo pa yung mga Amerikano, malalakihin niyo na yung issue. Bakit? Sagutin niyo itong riding in tandem na pinapatay. Ano solusyon niya? Sa Muntinlupa, there were about 13 over a period of 6 years. No? About 13 security personnel of Muntinlupa and officers of Muntinlupa have been killed riding in tandem. Okay, timing. Yeah. Yes. Sir, good afternoon, good day. Sir, tanong ko lang, sir, what would be the direction for Philippine Red Cross for 2020? Plans po, sir. Well, I told you already, we'll ratchet up Red Cross Youth. We'll probably raise more money for we're working with the Rotary Club. Hopefully, they'll deliver. Papadami akong pera na naipon para makakuha tayo ng mga, ano yung magamit ko, second hand, karamihan. Napakita namin. Food trucks. Pag may disaster, kumain kagad yung tao kayo. Nakaka-relax yun, di ba? Di mo lang kung saan kasusunod nakakain. Kung meron doon, mainit. More water tankers, more ambulances, more tents. Yung mabilis kami mukalaw. Alright? We're adding more branches para sa dugo. Para makakuha ng dugo ang tao. And we continue bago kayo alis, ang Red Cross may strategy ang ginawa natin. Parang logo ko ng RA, tayo logo ko. Parang tourism, wow Philippines, World of Wonders, wow Warm Over Winter. Dito, volunteers, plus logistics, plus information technology equals a Red Cross that is always first, always ready, always there for the people. So yun nasa mentality ng mga tao. So hindi ko na kailangan bago-baguhin yan. Tatagdagan ko na. Ano ba, pakita ko yung logistics natin. Meron tayong blood, meron tayong trucks, meron tayong water tankers, meron tayong barko, meron tayong boat, meron tayong ambulance, na marami. Ayan. Kaya alam natin lang kung saan nangyayari. Yung dialysis center. Go ahead. Ayan. Ayan. Training sa first aid. Dapat yung bahay nyo ba may first aider. Alam nyo, luma na yan, 13 rag holes na yan. Marami na akong kinuha ng rag holes. You're in charge, mate. Ayusin mo yan. Well, yeah, kita nyo. Dati wala kami kama namin yung army cut. Ngayon, nalagyan na namin double deck beds pagka may epidemic. Maraming mga gamot. Okay? Dati wala kami air condition. Air condition. Tuloy mo. Yan. Tuloy mo. Sige. Sige.
Go. Actually, tubig, yan, marami, yan. Yan ang, Speaking of tubig, Chairman, makaka-confirm ba ka ng regular water to potable? Balik mo nga yung anatomy of seawater. Desalination. Oo. Balik mo yun sa una, yung tanker, yan. Yan ang tubig, madumi, kunyari. Nandun dito sa aming LMS, panglinis. Pag nalinis na yan, sasakay sa water tanker. That's why we have 22 water tankers, 10,000 liters yan. Bababa yan, maglalagay kami sa bawat barangay na tinamaan ng bladders, energy bladders. Meron ng abang yan, 8 or 6. Bibigyan namin ng tao ng jerrycan, pipila na lang sila. Kailan matagal yung process, Chairman? Hours? Pwede sa lakas. 4 hours, sir. 4 hours. 4,000 liters per hour, sir. 4,000 liters per hour. May pala kailangan ng may bilat sa Manila Water. Oo naman, mahal yan, Bong. Hindi mo maintindihan tayo. Pag may pag-iinitan tayo. Kung nawala yan, paano kayo? Walang kuli. Ano tayo kailangan natin ng sources of water? Ganun ba tayo kahina? Ayan ang Los Baños, ang Laguna de Bay. Angat sa Angat. Ang laki-laki ng Laguna de Bay. Pinabayaan natin. Lahat nakatira sa sulo. Kaya, sabi, pupo. So, Chairman, yan yung equivalent ng desalination? Ano ba? Hindi desalination yan. Pang regular water. Seawater. Kahit sa putik, nakainom ka naman ng tubig galing sa Kataro. Ako nakainom na. Diniinis namin. Inom ko para makita ng tao. Tuloy mo, kita mo yung malaking tanker. Malaki yung alis sa... Yan, yung malaki. Taas mo ba? Hindi yan, yung tubig yan. Yan. 40,000 people a day. Kaya yan. Dinala ko yan nung typhoon front. Buka kami ng tubig sa maduming ilog. Mga kayo dalawa, ito maduming tubig. Ito malinis sa tubig. Ito madumi para kay Mayor. Ito malinis sa akin. Hero lang. Ato na kayo. Any other questions? Chairman, ini-update doon sa dialysis. Update po sa dialysis. Ayan, pakita mo yung update. Pakita mo yung dialysis. Ito lang tayo sa dialysis. Alam nyo, lugi kami dyan sa dialysis. Ang nabibigyan mong tulong dyan, pangkunti lang ang dialysis natin. Siyempre yun, regularly nagda-dialyzer 3 times a week. Ang kaibahan nito, first class ang ginagamit. Para talaga, meron quality of life. Pero kung sabihin ko sa inyo, ipin mo ba kayo? Dapat natin gawin, una, healthy lifestyle. Yan, dialysis 2,747. Libre. Oo, libre yan. Ayoko sabihin libre. Magbayad ka, pero wala nang babayad. Yan ang I'm trying to tell you. Kung isang pasyente ka, nakaminor pa kami dyan, at twice a day lang yan. Twice a day. Gusto ko, 24 hours. Sila lumabilis masira yung makina. Hindi naman nagbabayad. Pag nasira, magpapalag kami naman ang kulado. Ang isang tao, 3 times a day. First class yan. Ang tawag doon yung filter. Talagang malinis yan. Baka di na nag-effort, pinapalitan namin kagad yun. How many people get to do that? Siguro about 60 a week, no? Yes, sir. 60 people a week. Ang isang tao, 3 times a day. First class yan. Ang tawag doon yung filter. Talagang malinis yan. Baka di na nag-effort, pinapalitan namin kagad yun. How many people get to do that? Siguro about 60 a week, no? Yes, sir. 60 people a week. Ang isang tao ko yung batas, bigyan nyo ako na suporta, first class yan. Ang tawag doon yung filter. Talagang malinis yan.
Baka di na nag-effort, pinapalitan namin kagad yun. How many people get to do that? Siguro about 60 a week na. Yes, sir. 60 people a week. Ito. Ang isang tao yung mataas, bigyan nyo ako ng suporta. First class yan. Ang tawag doon yung filter. Talagang malinis yan. Baka di na nag-effort, pinapalitan namin kagad yun. How many people get to do that? Siguro about 60 a week na. Yes, sir. 60 people a week. Ito. Ang isang tao yung mataas, bigyan nyo ako ng suporta. First class yan. Ang tawag doon yung filter. Talagang malinis yan. Baka di na nag-effort, pinapalitan namin kagad yun. How many people get to do that? Siguro about 60 a week na. Yes, sir. 60 people a week. Wala mo yan. Gugulo yun. Ano yan? Bakit? You're still brain dead. Magkama kukuha yung gamit mo, and you keep somebody alive for a long, long time, and hindi na idadialis na rin sandali habang gumagaling, pero kung tapos yun. Hindi imagine pagka kayo nagdadialyze, you're in prison 3 times a week, about 4 hours a day. Depende, hindi ka makapagtrabaho. Yes. Just a few words po sa ano natin, sa insurance. Wala, naisip pa. Ginamit na nga eh. Accident yan ha, accident. Accident kayo. Rosel, sir. Yung sinabi niya about sa dugo, na hindi na yung matulad yung dati, kung may pera na ngayon, baka mamaya hindi kaya, anong type mo? Sa'yo lagi na dito, type ka nito, wala, yung available, hindi kaya mangyari na yan. Lahat ba magkaka-available? Hindi inisip yun, hindi kaya mangyari yun. Hindi mangyari. Ang dami namin blood bank eh. Kukunin namin yun, at saka pag nangyari yun, lagot yung blood bank manager namin doon. May mga, hindi pwede walang dugo yung blood bank. Sabi, hindi kaya, anong type mo? Sa'yo lagi na dito, type ka nito, wala, yung available, hindi kaya mangyari na yan. Lahat ba magkaka-available? Hindi inisip yun, hindi kaya mangyari yun. Hindi mangyari. Ang dami namin blood bank eh. Kukunin namin yun, at saka pag nangyari yun, lagot yung na ganyan. Hindi kita inisulto ha. Hindi na ganyan, nagka-transfer sa leaders na eh. Oh, wala. Dapat yung entitlement. Fix the solution. Not the problem. Fix the problem, not fix the blame. Ano pinakamalakas sa galit ko rito many years ago? Walang dugo po, walang maibigay, wala po. Bumababa ako. Pakabalik na lang tao, walang maibigay na dugo. Galit ko, sumigaw ko. Talagang narinig siguro ng 3 kanto na yun. It will never happen. Kaya ginawa ko yung 1-4-3. Kaya lahat, palaging may dugo ngayon. Kung walang dugo, iaharap kita sa ibang lugar. Pero lagot yung... Kasi, yung by May, stop thinking of your boyfriend. Yan, no? Bawat bayan nandiyan niya. Anong karga nilang dugo? Tinibigyan niya ni Monina, wala ka na halos IAB. Ate, maghihiram muna ako. Hindi pa ako nakapagdidi. Papadala kami. That's the reality. Hindi nga po yung overseas bank kung hindi nasarado ng mga Okay. That's the reality. Hindi nga po yung overseas bank kung hindi nasarado ng mga Okay. That's the reality. Nako-cover niya kahit na hindi sila. May allowance lang. Allowance lang. 200 pesos per day. Hindi naman. That's the reality.
Nako-cover niya kahit na hindi sila. May allowance lang, sir. Allowance. Sino kanina na may military request ang Iraq na papahiramin natin ng mga troops. Yes. Can you provide us yung copy of Congress? Nako-cover niya kahit na hindi sila. May allowance lang, sir. Allowance. Sino kanina na may military request ang Iraq na papahiramin natin ng mga troops. Yes. Can you provide us yung copy of Congress? Nako-cover niya kahit na hindi sila. May allowance lang, sir. Allowance. Sino kanina na may military That's Red Cross. pwede limit ang Iraq na papahiramin natin ng mga troops. Yes. Can you provide us yung copy of Congress? Ang military, iba doon sa government natin ang pera. Yung pera para magamit doon sa mga nasaranta doon. Yung sa military, humihirap sila ng pera. Hindi ko rin ino-offer eh. Sir, may cut kayo dyan, pwede lang pahiram. Pwede ba ng musukan? Pwede, gusto nyo, bilhin nyo na lang sa inyo na, baka hindi na tayo mag-aaraman pa. Pero financial, wala tayong iyan sa Iraq. Wala. Kami nga dapat ang bigyan ninyo eh. Mambira naman kayo, baliktad na, pati ba naman pera, di ba? Ay, Sir, last, yung Australia, pagka humingi ako, nagbibigay yan. Yung Japan, pag humingi ako, nagbibigay yan. Nangis. So, aside dun sa letter na pinag-request mo, pinention mo kanina yung sa mga volunteer. Para po sa kaalaman ng lahat, ang ibang school, Ateneo, and University of the Philippines, pati yung mga government like PUP, meron po silang ginagawang on their own initiative pagka may time ng disaster, nagkakandak ng mga psycho, they are calling volunteers. Bakit hindi po tayo makipag-tie up para masuportahan sa mga volunteer? Para po sa kaalaman ng lahat, ang ibang school, Ateneo, and University of the Philippines, pati yung mga government like PUP, meron po silang ginagawang on their own initiative pagka may time ng Correct. Why do you keep reinventing the wheel? Wala kasi natin. Hindi naman yung nararamdaman ng records natin, may dugo lang, di ba? Ngayon, lahat ng bagyo, lahat ng earthquake, lumubog na barko, dyan tayo. Pati abroad, dyan tayo. Because we keep improving. So, sir, we can eye Miriam and Ateneo kasi very strong din yung psycho support na binibigay nila. Oh, for sure. Yes, it is well taken. Papayag ko sila. Ako, graduate ako. Ayun ako. Graduate ako ng Ateneo. High school college. Graduate din ako ng UP. Member ng board natin si UP President Danny Concepcion. Asa sa kanila na yun? Ay, Miriam and Ateneo kasi very strong din yung psycho support na binibigay nila. Oh, for sure. Yes, it is well taken. Papayag ko sila. Ako, graduate ako. Ayun ako. Graduate ako ng Ateneo. High school college. Graduate din ako ng UP. Member ng board natin si UP President Danny Concepcion. Asa sa kanila na yun? Ay, Miriam and Ateneo kasi very strong din yung psycho support. It is well taken. Papayag ko sila. Ako, graduate ako. Ayun ako. Graduate ako ng Ateneo. High school college. Graduate din ako ng UP. More or less, 7,000 overseas Philippine workers in Iraq. 2 medical tents, 1 6x12 medical, and 1 10x20. To be landed within 48 hours, our troops should be deployed within the week, and these tanks will be needed to support the Philippine Navy. I approved it yesterday. Kaya dadali. Hindi lilipad dyan, dadali lang sa barko nila. Hindi para sa tao yun, para sa kanila, para pagdating doon sa ground, meron silang tent. May opisina sila. So, hindi ko natin ilan ng request. Reynolds Dapus, Lieutenant Colonel, Deputy Chief Surgeon, Navy. For the flag officer in command.
Hindi man lang ako sinulatan, senador ako eh. Mas mababa siya sa akin. Pinasulat niya yung kanyang real ko. Hindi man ako, wala naman akong star problem eh. Pero protocol wise, hindi ginagawa yan. Okay. Okay, ang Deputy Chief Surgeon yan, hindi pa Chief Surgeon ha. Aray, di ba? Okay. Malamang, alam ko kung alam ng flag officer yan, pagkakaroon sabi niya, boss, nakuha ko ito. May announcement po si ating NPC President, si Mr. Ronnie Lakay, kung sa yung para sa NPC members and officers po. Yung actual turnover ng insurance IDs. Insurance. Pangulo, sige, Pangulo. Mawag sa Diyan lang ha. Indonesia. Lalaki. Diyan lang ha. Officers ng National Press Club. So lahat po ng mga taga-media, in-encourage nila mag-join ng National Press Club at saka magkaroon ng insurance ID. Chairman Gordon. Okay. Sunod na rin po na, sir. Hindi, kahit naman sa vlog, tutulungan namin kayo. Sunod din po natin ang emergency call, sir, ng pamamarisan. Ang ibig sabihin na pamamarisan ay Pasig, Marikina, Mandaluyong, Rizal, San Juan. Score. Headed by its President, El Alcover. Its Vice President, Vivian. Meron po tayong lunch sa mga sa atin, sa media. Huwag po muna alis, yung mga taga-media lahat. Meron po tayong lunch. May saksakan ba dito? Doon po sa loob. Sa loob. 30% na lang. Para sa mga pastor na mag-lunch dito, masarap. Mag-lunch dito sa Lunch muna tayo. Ma'am, Diyos, lunch po tayo. Ron. Kunin nyo lang yung travel sa dala, bibigay yung room ng 1 million. Pakibagay lang po yung mga taga-media. Pakikulan lang po yung mag-donate ng room ng 1 million sa Philippine Red Cross. Paki-ano lang po, paki-photo lang. Sandali lang po. Sino yung taga-room? Ay, Tagaraw mo. Boss, pakikulan lang po yung video. Pasok na. Boss, pakikulan lang po. Photo na, pakikulan ng picture. Donation ng room na 1 million pesos. Oh, ipoto ko. Atras. Meron dito sa likod. Oh, yan. Okay. Yan, dyan. Diyan kayo sa gitna. Yan. Excuse me. Op. Meron na sa likod. Op.
media will be informed that drone company that is located in Cavite Sa tanong kasi before ganun eh. Magtatanong mo, wala rin ganun. Yolanda, Tapos eh. Loy, Dream, Japan earthquake, Sandong, and Marawi. And meron kami water tanker galing sa kanila which we're still using kanila. And we use that in the Manila water crisis. Very fast. Yes sir, naman gusto nila. Rescue vehicle, nagbigay rin sila. Which means, sabi ni Moscow, nalibigyan naman siya, nagbigay sila. Hindi yan. Pwede siya kapawin sa side. This is the check. This is more important. I don't know what's inside. And then we'll take it out. Is this a check? You know the check. When I was in college, we were being taught business or banking. And we were asked to define what a check is. One of my classmates who was a comedian said, "Sir, a check is a small chicken." Hindi na. Hindi ko inutulang mo. That's the real point. See, that is what makes the Red Cross working for, because what you give goes to the people directly. And we appreciate that very much. As we go to my salary, I'm not being Thank you again. Thank you. Thank you, friends. Okay, so mga kaibigan, yan po at napanood nyo na po at napakinggan yung nangyaring talakayan. So galing talaga ng Philippine Red Cross. Talaga namang dahil tinanong ko rin po doon na bakit dati pagka kailangan mo ng dugo, sasabihin yung anong type, sasabihin wala. Pero sagot nga ni Senator Gordon, hindi na mangyayari yun at huwag daw tayo mag-isip ng gano'n. Kundi kung halimbawa raw nasa puntong yung isang headquarters nila ay wala nung ganong type ng dugo, ituturo ka kung saan meron at doon po kayo papupunta, kaya wala po kayo magiging problema kapag may pasyente kayong kailangan po ng dugo. Kaya malinaw po yan na sinabi ni Senator Dick Gordon. Okay, sa mga kaibigan, at siguro ko idugtong na rin natin, Joshua, at nitong nakaraang Sabado nga po ay nagdaos po ng kanyang kaarawan, kasabay rin ng anniversary nila ng kanyang misis, itong si Presidential Commission on Urban Poor Chairman and CEO Alvin Feliciano. Kung saan po ay yun, nung umaga po ay tanghali ay pinapunta yung mga constituent niya sa Barangay Arcombato sa Valenzuela, yung mga constituent at nagsagawa po ng isang medical at dental mission doon mismo sa barangay, kung saan ang kapitana po ay yung kanyang anak na si Kapitana Feliciano. Si Kapitana, nakalimutan ko first name ni Kapitana, no? At yun nga, after noon, yung kinagabihan naman po ng alas 6 ay nagkaroon po ng isang handaan, doon po ginawa naman sa covered court, doon din po sakop ng Arcombato kung saan siya po ay nakauwi, no? Kung saan po nga ay talagang napakarami po nagpuntahan, kamag-anak, kaibigan, mga kapitan. Mismong nandun din po, pumunta po si Valenzuela City Mayor Rex Gatchalian para batiin at dumalo doon sa kanyang okasyon. At siyempre kasama niya yung kanyang kapatid na si Congressman Wes Gatchalian. At siyempre nandun din po yung ibang mga konsyal, sila at Vice Mayor na si Congressman Tony, no? Si Congressman Tony. At siyempre nandun din pumunta yung kanyang best friend, yung kanyang kaibigan na si DAENR Undersecretary Benny Antiporda. So panoorin lang natin, ito'y kapraso lang naman yung nangyaring okasyon doon sa nangyaring kaarawan nitong si PCUP Chairman and CEO Alvin Feliciano. Panoorin po natin. Yes. Ano kung ano lang ang nagawa? Kasi syempre,
ay isa sa mga pagiging na mayor ni Panigswesi. Ni Antiporda. So panoorin lang natin, ito'y kapraso lang naman yung nangyaring okasyon doon sa nangyaring kaarawan nitong si PCUP Chairman and CEO Alvin Feliciano. Panoorin po natin. Yes. Ano kung ano yung makatuwa ka? Kasi syempre, ang kasama natin na huwag ng pamapicture natin ay isa sa mga pagiging na mayor ni Panigswesi ng picture souvenir. Then sa ating mga VIP person, kahit hindi na kayo po sa ating mga dating po, isi-serve Doon sa nangyaring kaarawan nitong si PCUP Chairman and CEO Alvin Feliciano. Panoorin po natin. Yes. Ano kung ano yung makatuwa ka? Kasi syempre, ang kasama natin na huwag ng pamapicture natin ay isa sa mga pagiging na mayor ni Panigswesi ng picture souvenir. Then sa ating mga VIP person, kahit hindi na kayo po sa ating mga dating po, isi-serve Doon sa nangyaring kaarawan nitong si pinaka 50 years. Wow, dati mga puso-puso ng mga nauso. Oo, yung mga ganyan na. Oo, pero sa ating mga community ba yung kasinyatis? Yes, dinafay niya na just sit and relax to your own seats, guys. Yes, thank you so much. At ating mga VIP person ay isi-serve ng ating mga food server para hindi naman. At syempre, sila Sir Joben, kasama din natin dito. Yes, Sir Joben. Sir Joben. Sir Joben. Yan. Oh, six, guys. Yes, thank you so much. Sir Joben, picture po para sa ating mga celebrant. Ayan. Ayan. Pero mag-party. Dahil po Yan. Oh, six, guys. yes, thank you so much. Sir Joben, picture po para sa ating mga celebrant. Ayan. Ayan. Pero mag-party. Dahil po Yan. Oh, six, guys. yes, thank you so much. Sir Joben, picture po para sa ating mga celebrant. Ayan. Ayan. Pero mag-party. Dahil po Oh, six, guys. yes, thank you so much. Ayan. Ayan. Pero mag-party. Dahil po Yan. Sir Joben, Oh, six, guys. yes, thank you so much. Ayan. Ayan. Pero mag-party. Dahil po Yan. Sir Joben, Oh, six, guys. yes, thank you so much. Yan. Sir Joben, Oh, six, guys. yes, thank you so much. Sabi natin ng list ng patalamat sa mga birthdays. Sa corporate basis po, meron tayong double D. Kung po yung double travel, i-alit po ng City Mall, 101, Seattle, tapos Kung meron double D, kaya po yung meron raise. Sa corporate basis po,
meron tayong double D, yun po yung double dragon, i-aari po ng City Mall, 101, Shia pa yun, tapos i-aari dyan. Kung sila meron double D, maganda po sa simbahan ng pag-iwan. Sa corporate business po, meron tayong double D, pagkitahan na vaccine for our tignan po na ating pinaamin ko sa mga Panginoon Diyos sa inyong mga kapatid na bawat nagkasala sa isip, salita, sa luwat at sa sipong. Kaya sinasama ko sa mga Maria, sa lahat ng mga mga banal, at sa inyong mga kapatid na ako'y panalangin sa ngayon ating Diyos. Awan tayo ng mga Panginoon Diyos, pagawain tayo sa ating mga tahanan. Pagabayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
So mga kaibigan, yan po, napanood nyo na napakasaya, no? Talaga naman makita mo, ika nga isa lang ang ibig kong sabihin niya na talagang itong si PCUP Chairman CEO Alvin Feliciano ay talaga pong marami pong natulungan nating mga kababayan, hindi lang sa kanyang barangay, kundi kahit saan po dito sa ating bansa dahil umiikot po sila sa iba't ibang lugar para magbigay ng tulong sa ating mga kababayan. At yan po, bago siya mapunta ng PCUP ay napunta rin po siya sa TESDA. Talaga marami rin po siya natulungan doon sa dati niyang hinawakan posisyon siyang operation doon, si Sir Alvin Feliciano. Sir Alvin, muli, happy birthday at mabuhay ka at more birthdays to come and more power at sana marami ka pang matulungan. Okay, sa mga kaibigan, siguro ko pansamantala ay magpapaalam muna ulit akong inyong lingkod at muli tayo magkakasama sa araw ng bukas, no? Dito pa rin sa programang Utol. Muli po mga kaibigan, ako inyong naging kasama, kahuntahang, kakwentuhang, kajaming, katropa pips, kadabar cats, Rosel Lopez. At siyempre nakasama ko sa technical side, si Joshua Mendoza. So magandang Pilipinas, hasta la vista. You know how a certain smell, or taste, or touch, or sound, or sight can take you somewhere? And how that somewhere isn't a place. It's a feeling. It's a moment. Because time is fleeting. A moment is experienced just once. But some moments, the great ones, are remembered forever. I guess that's why they say, we don't remember days, we remember moments. Or that life itself can be measured in moments. We love putting wonder and beauty in your moments, making them better, making them unforgettable, making them something you can keep forever. Because moments are the best things we can ever have. Come and celebrate your moments with us. Uy, tama. Meron na akong mga bagong disenyo. Ganda Ito talaga si boss. Buti hindi malala ang nangyari sa'yo, yun lang. Oo nga, boss eh. Nasamantalayin ko ng pagkakataon, boss. Papahinga po muna sana ako. Naging mabuti kang empleyado sa kumpanya ko. Kaya kung binabalak mo bumalik ka. Okay lang po ba sa'yo na nasa bahay ka? Bakit ayaw mo bang nandito si Papa? Kasi di ba po pa, dapat ang babae gumagawanan. Ang lalaki naman ay mas nagbabanat ng buto. Banat naman ang buto ko, kakalaga sa'yo eh. Kumain ka na nga, yan. Gandang araw po sa inyo. Magandang araw din po. Sino sila? ECC po. Kami po ay mula sa ECC o Employees Compensation Commission, isa pong sangay ng gobyerno na tumutulong po sa mga empleyadong katulad niyo po. Sinong mag-aakala na sa tulong nyo, nagampanan ko na ang aking mga tungkulin sa mga tunay na boss ng buhay ko. Oh, Papa! Yan pala sila, Ma'am Sen! Hindi na pa. Wala kami nasabihan. Dito pala si Madam. Salamat, Madam. Ako po si Reynaldo Vargas, businessman na ngayon at nakabangon dahil sa ECC.